Welcome sa pagpangalagad sa Bombuanay sa Udtudri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Agosto 6, tuiga 2025. Sa gihapon, inimulaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaunang karon nga mga balita, resolution nga ginpasar ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog kaangod sa pag-request sa city accountant nga magpasar sang report sa sangguniang panglungsod sang fiscal impact assessment tagin basura. Motorsiklo kag pribado nga salakyan nagbungguanay sa barangay Siwaragan, San Joaquin, Iloilo. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, ang nanay sining lapsag balang nakitaan din sa may area sang Concepcion, makatlo ka beses nagalining nga nagbata pero ang amay wala makilalaan. Ginapahayag masami hubog ining iloy. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita driman sa aton sining pagpangalagad, istorya naton anom ka barangay sa probinsya sa Iloilo wala madeklarar nga drug cleared suno pa sa DILG sa probinsya. Muna madalagwar mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Haray sa Udto. Standby kay may winner kita nga mag-claim sang iya sining premyo sa aton sining swerte sa Palengke Promo Special Draw. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang. Sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Kaupod naton sa live studio karon, winner naton sang 500 pesos cash kag transistor radio wala malansang sa isa lamang ka istasyonan. May flashlight LED light, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Si Ma'am Rodora Tusing sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Yan sining proof of purchase San Miguel Pale Pilsen. Ma'am Rodora, good morning. Good morning man, Sir Champ. Congratulations, ma'am. Thank you. Okay, sige. Ara ng 500 pesos sa imo. Palihog ako isip. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Ma'am Rodora ang 500 pesos? Bakal-bakal pamahaw. Bakal pamahaw. Baw manami gining pampanyaga kay ti alas 12 na magluwas lang kung nakaluto ka ng tumadaan halin sa inyo. Tapos na. Tapos na ati inog pamahaw na gid man ni karon. Sige, ari pagid ma'am dugang ang transistor radio nga wala malansang sa isa lamang ka istasyonan, may LED light, flashlight. Pwede sa battery, pwede sa kuryente. Pandaron nato na ma'am, flashlight, LED light, okay. Ang radyo naman ma'am, pandaron ta, pamatud-an ta nga wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Okay. Sa iba ng istasyon katutok o nag-feedback sa bumbuna o niso pagid gamay. Isa pa ka station ma'am. Ara. Okay, sige. Ano ma'am bal mo, Ma'am Rodora, sa imo sining nadagaan? Madamo nga salamat sa Bombo Radio kag sa ilang promo. Basta Radio, Basta Radio Bombo. Star FM. It's all for you. Okay. Ang dahana ito ma'am, mga taga San Isidro nga mag-intra man sila para nga pariyusin mo, madaog man sila. Sa mga taga San Isidro kag sa mga sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio, mag-intra man kamo sa ila promo kay basi kamo naman ang madason nga mga daog. All right. Sige, congratulations sa Ma'am Rodora Tusing sa Barangay San Isidro, Haro. Ikaw nga nagapamati dira nagalantaw no pang ginahulat mo basi ikaw nang masunod sini nga mga daogo sang 500 pesos nga cash, pamliti-mliti, pamahaw. Kag syempre, radyo, wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan, may LED light, may flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Detalye sa mandalakuan kag mga nagapauna karon ng mga balita bantayan sa parang pagpalayag sa Bombo Haray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi lamang
sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sa kilalang Ito kaadlaw. ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-6 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan humamaya si Pangulong Marcos ipinag-utos ng suspension sa pag-aangkat ng bigas sa loob ng 60 araw. Magsisimula po yan sa Setyembre 1. Ang Chinese research vessel naman na namataan sa Babuyan Islands pinangangambahang nangangalap ng intel sa mga isla ng Pilipinas. Mga progresibong grupo nagkilos protesta naman sa labas ng Senado ngayong araw kasabay huyan ng inasang pagtalakay sa ruling ng Korte Suprema ukol sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bilang naman ng mga Pilipinong walang trabaho noong Hunyo 2025, bumaba sa 1.95 million. Ayon po yan sa datos mula sa Philippine Statistics Authority. Sa ating ulat sa probinsya, ang gobernador ng Isabela handa mo nang humarap sa Senado upang isiwalat ang kanyang nalalaman kaugnay huyan sa pagbagsak ng kontrobersyal na Kabagan Santa Maria Bridge. Sa international news naman, ang flash flood sa northern India kumitil na ng 4 na katao. Ilang kabahayan tinangay ng rumaragasang baha. At sa ating sports balita, si Novak Djokovic umatras na sa paglalaro sa ATP Cincinnati Masters. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Posible mo nung nangangalap ng intelligence ang namataang Chinese research vessel sa Babuyan Islands ayon sa US maritime expert na si Ray Powell. Nauna na nga ang kinumpirma ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na naispatahan ang Chinese research vessel na Jiang Yang Hong 5 sa distansyang 14.92 nautical miles sa bahagi ng Babuyan Islands. Sa kanyang X account, sinabi ni Powell na habang malapit sa lugar ang naturang barko ng China, naobserbahan ang kapansin-pansing pagbagal ng kilos nito sa pagitan ng 1 hanggang sa 2 knots sa labas lamang ng Territorial Sea, kanluran ho ng Babuyan Islands, bagaman hindi niya ito nagsasagawa ng survey sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nagpapakita naman niya ito na sinamantala ng research vessel ang pagkakataon para makakalap ng intelligence habang dumadaan sa lugar. Ayon pa kay Powell, naglayag ang Jiang Yang Hong 5 sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa pamagitan po ng Luzon Strait noong Hunyo bago magsagawa ng 40 o 40 araw na survey sa mga silangan po ito ng Guam. Bumalik ito nakalipas na linggo sa pamagitan po ng pagdaan sa Luzon Strait na isang malagang lagusan na nagkokonekta sa karagatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Samantala, isinusulong po ng Palawan Provincial Board na magdaos ng isang security briefing kasama ang Western Command ng Armed Forces of the Philippines, Department of National Defense at ng Department of Foreign Affairs. Ito ay kasunod ng mga serye ng pagsabog na narinig at nakitang smoke trail sa kalangitan dahil sa hinihinalang bahagi ng Long March 12 rocket na inilungsod ng China na bumagsak sa mga katubigan mula sa Puerto Princesa, Palawan at Tubataha Reef Natural Park. Idinulog ni Palawan Board Member Ryan Maminta ang pangamba kaugnay sa posibleng pattern sa isinagawang Provincial Board Session nitong araw ng Martes at sinabing tila palapit ng palapit ang drop zones ng rocket debris ng China sa kalupaan at ipinahiwatig na tila may ipinapaabot itong mensahe sa Palawan. Sinigundahan naman ni Provincial Board Member Winston Arzaga ito na nagpahayag din ng pagkaalarma
lalo na't nakabase sa Palawan ang isa sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site at nagbabalang posibleng maging target ang probinsya sakaling mabigo ang diplomasya sa dispute sa West Philippine Sea. Malinaw din anya ang mensahe na dapat na magkaroon ng mas aktibong papel ang Palawan sa pagbalangkas ng mga polisiya kaugnay sa hidwaan sa China. Inirekomenda din ni Arzaga na pamunuan ng provincial government ng Palawan ang mga konsultasyon sa naturang usapin. Samantala, iba naman ang posisyon ni Provincial Board Member Poselier Pineda na sinabing plinano naman at na-coordinate daw ng husto ang rocket launch ng China. Bagamat hindi naman niya binaliwala ang pagkatakot ng mga residente sa gitna na rin yan nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Masusi naman na nakabantay ang mga otoridad sa Puerto Princesa at sa buong Palawan sa mga katubigan sa silangang bahagi ng probinsya, kasunod na rin ang pagbagsak ng bahagi ng rocket sa lugar. Sa iba pang malalaking balita ngayong pong araw na ito mga kabombo, si Pangulong Marcos ipinag-utos ng suspension sa pag-angkat ng bigas sa loob po yan ng 6 na pong araw. Magsisimula po yan sa Setyembre 1. At yan sa pag-uulat ni Bombo Annali Soberano. Abangan mamaya ang report mula kay Bombo Annali mga kabombo, kaugnay pa rin po dito sa update, dito sa ipinag-utos ni Pangulong Marcos na suspension sa pag-aangkat ng bigas. At ito po'y magsisimula na sa Setyembre 1. Abangan po ang detalye ng balitang yan. Samantala, sa iba pang mga update, bumabaho sa 1.95 million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Hunyo ng kasalukuyang taon. Isang pulong balitaan ngayon pong Miyerkules, Agosto 6, siniulat ni Deputy National Statistician at Philippine Statistics Authority Assistant Secretary Divina Gracia del Prado. Ito'y katumbas ng 3.7% na unemployment rate o yan ho'y 37 sa bawat 1,000 Pilipino ang walang trabaho o walang negosyo. Nabawasan ang bilang ng walang trabaho ng 86,000 o 86,000 mula Mayo hanggang Hunyo ng taong kasalukuyan. Maalala ho na noong Mayo ng taong kasalukuyan ay nakapagtala ng 2.03 million na Pilipino na walang trabaho habang 1.62 million naman sa parehong buwan noong Hunyo noong nakalipas na taon. Ang unemployed persons o bilang ng mga nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Hunyo 2025 ay nasa 1.95 million. Ito ay mas mataas kaysa sa naitalang bilang ng unemployed persons noong Hunyo 2024 na nasa 1.62 million at mas mababa naman kumpara noong Mayo 2025 na nasa 2.03 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 3.7% o 37 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Hunyo 20. Balang opisyal na ang pangunahing dahilan na malaking bilang pa rin ng walang trabaho sa Pilipinas base sa year-on-year ay dahil sa nagkahanap pa rin ng mga ito ng trabaho na nasa 334,000 ang naidagdag. Ngayon din, mayroon anyang nag-aantay na mga marirehire sa trabaho na nadagdag ng 53,000 o 53,000. Ipinaliwanag din ni ASEC Del Prado ang mga dahilan sa likod ho ng pagbaba ng walang trabaho mula Mayo hanggang nitong Hunyo. Narito pa ang karagdagan sa kanyang paliwanag. Yung month-on-month, ang malaking naman na bawas, may bawas tayo na 86,000 ano. So ang pinanggalingan niyan ay kaya siya unemployed kahit na available siyang magtrabaho kasi pagod na daw siya. Tired and believe no work available. So dito yung mga discouraged workers, no. 44,000 yung decrease nito. And then awaiting results of previous job application, ito rin yung isang reason for the decrease of unemployment month on month. So 40,000 naman. So ang maganda dito, kumonti yung mga discouraged workers natin, yung tired and believe no work available. Paliwanag pa rin po yan ni Deputy National Statistician, Assistant Secretary Divina Gracia del Prado. Sa iba pang balita, itinalaga si Lieutenant General Bernard Banac bilang bagong Deputy Chief for Administration ng Philippine National Police, ang ikalawang pinakamataas na posisyon sa naturang organisasyon. Ang pagtatalaga ay epektibo po ngayong araw ng Miyerkules. Pinalitan ni Banac si Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na inilipat naman bilang Area Police Commander ng Western Mindanao.
Nagsilbing tagapagsalita ng pambansang kapulisan si Banak mula taong 2019 hanggang 2020 at dati ring naging technical advisor sa United Nations Police Arms Embargo Cell sa Ivory Coast mula taong 2005 hanggang 2007 at nagsilbi din bilang Operations and Planning Officer sa United Nations Mission sa Kosovo taong 2008 hanggang 2009. Matatandaan na isa rin si Banak sa mga pinagpilian bilang kahalili sana noon ni dating PNP Chief General Romel Marbil. Balikan tayo sa linya ni Bombo Annali Soberano, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon ho sa pag-utos o kautosan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 60-day suspension doon po sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang mga bansa. May mga update po dyan si Bombo Annali Soberano. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsuspende sa lahat ng importasyon ng bigas sa loob ng 60 araw simula September 1. Ayon kay Presidential Communications Secretary Dave Gomez, layo ng hakbang ng Pangulo maprotektahan ang mga lokal na magsasaka mula sa murang presyo ng palay ngayong panahon ng anihan. Sinabi ni Gomez, ibinigay ni Pangulong Marcos ang direktiba matapos ang konsultasyon sa mga miyembro ng gabinete sa sidelines ng kanyang 5 araw na state visit sa India. Matatanda ang bago lumipad noong Lunes, inirekomenda ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang pansamantalang paghinto ng lahat ng pag-aangkat ng bigas, gayon din ang pagtaas ng taripa sa imported rice. Pero ayon kay Gomez, sinabi ng Pangulo na hindi pa napapanahong talakayin ang tariff increases sa inaangkat na bigas. Samantala, nag-react din ang Makabayan Bloc kaugnay sa naging direktiba ng Pangulong Marcos na sa loob ng 60 araw ng importasyon ang pagsuspende nito. Makakatulong ito sa mga local farmers. Sa isang pulong balitaan dito sa Kamara, sinabi ng Kabataan Party List Representative Rene Co na belated ang reaksyon ng Pangulo dahil matagal na itong isinusulong ng Makabayan Bloc. Sinabi pa ng Kabataan Party List Solon, matagal na nilang ipinapanawagan sa gobyerno na hindi magdudulot ng kabutihan ang ginagawang napakaluwag na free trade policies na ipinatutupad ng gobyerno dahil lugi dito ang mga lokal na magsasaka. Pakinggan natin si Kabataan Party List Representative Rene Co. Lang nito, yung matagal na nating panawagan na hindi kabubuti yung napaka-loose na free trade policies na ini-implement dito sa bansa natin, sa iba pang mga developing countries, ng IMF, WTO, World Bank. Ang lugi, yung mga pinaka-basic sectors natin. Yung magsasaka, kailangan nilang makapagkompetensya sa mga imported rice sa ibang bansa. Na dito sa Pilipinas, hindi naman susuportahan yung ating mga magsasaka. Unfortunate na deleted na realization ng ito ni President. No? At may mga magsasaka ng namatay sa gutom, no? Namatay sa depression, dahil sa kinakaharap ng mga sektor. Sa bilang dako, suportado naman ni House Special Committee on Food Security Chairman Adrian Salceda ang desisyon ni Pangulong Marcos na suspindihin ang pag-angkat ng bigas. Ayon kay Salceda, ito ang tamang hakbang upang protektahan ang mga magsasaka na nag-aani ngayon, lalo't nararapat lang gawing patas ang presyo sa kanilang produksyon. Mula sa Kamara, Bombo Annali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kinontra naman ni dating Senator at kasalukuyang mamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima ang naging pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes IV na hindi isusuko ni dating Vice President Leni Robredo si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court sakaling nanalo siyang Pangulo noong 2022 elections. Sa isang pahayag, sinabi ng mababatas na mahirap paniwalaan ang claim nitong si Trillanes base na rin sa public record ng dating Vice Presidente. Inalala ni De Lima na noong nasa Bicol pa sila ni Robredo, ilang araw lamang matapos na maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi man noon ni Robredo na sa harap ng media na ito ang unang hakbang tungo sa pananagutan at sa hustisya. Gayon din noong pinag-uusapan anya ang due process sa pag-aresto sa dating Pangulo, hindi maiwasang balikan ni Robredo ng pag-aresto noon kay De Lima at ikinulong sa kabila itong mga gawa-gawang paratang laban sa kanya.
Para umano kay Robredo, walang puwang ang double standard sa inaasam na hustisya at dapat na pairalin sa lahat ng pananagutan. Bilang kaibigan at kaalyado, kaya niyang patutuhanan anya ang hindi matitinag na commitment nitong si Robredo para sa hustisya at mga karapatang pantao. Inihayag din ni De Lima na may respeto siya kay Trillanes na anya'y itinuturing niyang kaibigan at co-warrior laban sa anya'y kalabisan nitong si dating Pangulong Duterte at mga kasamahan. Subalit inamin din ng mababatas na masakit para sa kanya na marinig ang ganitong mga pahayag na maaring magdulot ng pagkakahiwalay ng dati at kasalukuyang magkakakampi sa prinsipyo at sa adhikain. Malala pong nauna ng sinabi ni Trillanes sa isang news podcast na pipiliin niya si Senator Riza Ontiveros kaysa kina dating Vice President at kasalukuyang Naga City Mayor Leni Robredo at Senator Bam Aquino bilang potensyal na kandidato sa pagkapangulo sa 2028 elections. Dito rin isiniwalat ni Trillanes na hindi umano ipapasakamay ni Robredo ang dating Pangulo sa International Criminal Court kung manalo man siya noon sa 2022 elections. Sa ngayon, wala pang inilalabas na panig ng dating Vice-Presidente kaugnay sa mga claims nitong si Trillanes. Samantala, ikinagulat naman ni Atty. Barry Gutierrez ang mga kontrobersyal na pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes IV laban kay dating Vice President at kasalukuyang Naga City Mayor Leni Robredo. Kabilang sa mga ibinunyag kamakailan nga ng dating senador ay ang umano'y hindi pagpabor ni Robredo na ipasakamay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sinabi rin ni Trillanes na sina dating Vice President Leni at Vice President Sara Duterte ay magkaalyado at matalik na magkaibigan. Ayon kay Gutierrez, sa kabila ng kanilang pagkakaibigan ng dating senador, ay hindi niya alam kung saan nagmula ang lahat ng kanyang mga kontrobersyal na pahayag. Gayong kilala siyang sumuporta sa kandidatura ng dating pangalawang Pangulo. Posible rin anyang ang pinakalayunin ng dating senador ay upang suportahan ang kanyang posisyon na hindi na dapat pang kumandidatong muli si Robredo sa 2028 presidential elections. Sa kabila nito, naniniwala si Gutierrez na hindi pinag-iisipan ni Robredo ang 2028 at sa halip ay nakapokus lamang siya sa kanyang kasalukuyang trabaho bilang alkalde ng Naga City. Ayon pa sa abogado, sa kasalukuyan ay hindi rin nagsasabi ng plano ang bagong alkalde, lalo at mahigit 1 buwan pa lamang siyang nakaupo bilang bagong local chief executive. Itinanggi rin ni Atty. Gutierrez na mayroong naging alyansa sina Vice President Sara at dating Vice President Leni Robredo noong 2022 elections. Sa katunayan anya, ang huling pagkikita ni Robredo at Duterte sa Naga City habang nasa kasagsagan ng Peña Francia Festival ay posibleng ito ang una nilang personal na pagkikita makalipas ang mahaba-habang panahon mula noong naging pangalawang Pangulo si Robredo. Kung matatandaan, si Gutierrez nga ang nagsilbi bilang tagapagsalita noon ni Robredo mula sa pagiging Vice President hanggang sa kumandidato noong 2022 elections. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, umabot na sa Task Force Alpha ang nagaganap na sunog sa may Building 9, Aroma sa Road 10, dyan po sa may bahagi ng Tondo. Ayon sa inisyal na ulat ng Bureau of Fire Protection, daan-daang pamilya ang apektado ng sunog. Hirap din silang makapasok gamit ang fire trucks dahil sa makikipot na daan. Dagdag na nagpapabagal pa sa operasyon ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ang pilit na pagpasok ng mga residente sa lugar upang magsalba ng kanilang mga kagamitan. Sa nakalipas na mga oras, may mga naitalan ng pagsabog sa lugar na pinaniniwala ang dulot po ng mga liquefied petroleum gas na nasa loob ng mga nasusunog na bahay. Patuloy pang inaalam kung may nasawi o nasaktan sa naturang pangyayari. Kakataong ito, kuha po tayong report mula dyan sa may Senado. Mga progresibong grupo nagkilos protesta sa labas po mismo yan ng Senado upang ipanawagan na dapat nang litisin si Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Nagkilos protesta sa harap ng Senado ang iba't ibang progresibong grupo upang ipanawagan na dapat litisin si Vice President Sara Duterte. Ang panawagan ng mga grupo ay sa gitna ng nakambang impeachment trial ng Senado laban kay Duterte. Ngayong araw, Agosto 6, nakatakdang pagboto ng mga senador ang ruling ng Korte Suprema makarang ideklara ng mga maestrado na unconstitutional ang Articles of Impeachment ni VP Sara. Sa panayam, nanindigan si Tindig Pilipinas Co-Convener Kiko Aquino D na dapat ituloy ang impeachment trial laban sa pangalawang Pangulo. Dapat din munang isaalang-alang ng mataas na kapulungan ang magiging pasya ng Korte Suprema sa mga inihaing motion for reconsideration.
Bagamat anya immediately executory ang desisyon ng Supreme Court sa articles of impeachment ni Duterte, hindi raw ito nangangahulugan na final na ang ruling. Tutulan po ng grupo, I won't i-dismiss yung impeachment complete. Kung itutuloy po nila yung paglilitis, game, pero kung ipapaliban po nila ito para mabigyan ng panahon yung Supreme Court upang i-consider at desisyonan yung mga motions for reconsideration, tanggap po natin ang po yun. Basta yung pinututulan po natin ay ma-dismiss yung impeachment. Na yun naman talaga yung proseso, Roy. Yung Supreme Court sinabi nila na pagamat executory yung decision nila, hindi naman nila sinabi na final ito. So kung sakaling magbago po yung pasya ng Supreme Court, kailangang pagbigyan po ng awasang panahon yung Senado. Samantala, bagamat mayoriya ng mga senador ang nagsasabing dapat sundin at respetuhin ang pasya ng kataas-taasang hukuman, dapat magkaroon pa rin daw ng debate. Well, ako po ang mahalaga ay may debate pa rin po. Yung punto ng ating sistema, yung punto ng Supreme Court ay pag-uusapan ng lahat ng pananaw. Ang punto ng Senado rin ay pag-uusapan ng lahat ng pananaw. At saka dahil naniniwala po ako sa lakas ng ating posisyon, tingin ko baka magbago pa po yan yung 24 po. Kasi Sinabi ng ilang senador na magiging mainit ang debate ngayong araw kaugnay sa magiging desisyon ng Senado sa impeachment case laban kay Duterte. Dahil inaasahan ang botohan ngayon ukol sa Supreme Court ruling, umaasa si Senator Erwin Tulfo na dapat matuloy ang paglilitis. Ito'y upang mailatag ang mga ebidensya at makita mga aligasyong ibinabato kay VP Sara. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 21 minutes makalipas ang 12 ng tanghali. Inatasan na ng Department of Energy Secretary Sharon Garin ang mga generation companies sa Visayas at Mindanao na bilisan ang restoration sa mga planta ng kuryente na natukoy na nasa ilalim ng forced outage. Ito ay upang mapanatili ang normal at maayos na daloy ng kuryente hanggang sa level ng mga consumer. Batay sa report ng naturang ahensya, 3 beses nang isinailalim sa yellow alert ang Visayas Grid habang minsan na ring sumailalim sa naturang alerto ang Mindanao Grid mula noong Agosto 1. Kagabi ay muli hong itinaas ang yellow alert sa Visayas Grid na nagtagal ng ilang oras. Tuluyan din itong inalis pagsapit ng alas 9 ng gabi. Lumalabas sa datos ng ahensya na mayroong 14 na planta ng kuryente ang nasa ilalim ng forced outage sa bahagi ng Visayas, habang 5 karagdagang planta rin ang naglalabas ng mas mababang kapasidad. Sa Mindanao area naman, 11 planta ng kuryente ang nasa forced outage, habang 3 naman ang nasa ilalim ng derated capacity. Inatasan rin ni Secretary Garin, si Energy Undersecretary Mario Marasigan, na pangunahan ng restoration effort at maglatag ng timeline para sa full restoration at tuluyan ng makapagserbisyo ang mga naturang planta. Umasang kalihim na makipag-cooperate ang mga naturang kumpanya. Hindi niya katanggap-tanggap ang anumang delay habang binabantayan ang accountability ng mga ito sa kanilang serbisyo para sa mga power consumer. Inimok rin ng naturang ahensya ang mga malalaking commercial establishment magpatupad ng mga akmang measure upang makatipid sa paggamit ng kuryente sa pang-araw-araw na kanilang operasyon. Nagpahayag naman ng pagsuporta ang Department of Public Works and Highways Employees Union sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isumite at isapubliko ang listahan ng mga flood control projects sa bansa. Malalang sa ika-4 na ulat sa bayan ni Pangulong Marcos ay ipinapasumite niya ang listahan ng mga naturang proyekto na nasimulan na at natapos sa loob ng nakalipas na 3 taon ng kanyang termino. Ayon naman sa ahensya, ito ay isang malinaw na pagpapakita ng transparency at accountability sa pagtatayo ng mga pampublikong infrastruktura. Iginit pa ng grupo na ang naturang hakbang ay patunay ng matibay na determinasyon ng kasalukuyang administrasyon na tugunan ang matagal ng problema sa baha sa buong Pilipinas. Naniniwala rin ang grupo na ang naging direktiba ng Pangulo ay para mabantayan ang pananagutan hindi lamang ng Department of Public Works and Highways kundi maging ang mga private contractors na kasama sa pagtatayo at pagbuo ng mga naturang proyekto. Kasabay nito ay pinagtibay din ng grupo ang kanilang suporta kay Secretary Manuel Bunuan sa kanyang pamumuno sa buong ahensya. Tiwala rin ng grupo sa kakayahan ng kalihim na itaguyod ang programa at mga inisyatibang tunay na makakapaghatid ng pambansang kaunlaran at maayos na kinabukasan para sa bawat Pilipino. Ayon sa Department of Public Works and Highways Employees Union, kasama itong maninindigan para sa maayos, ligtas at maunlad na Pilipinas. Sa ilan pang mga balita mga kaumbo, ito hong petisyon para sa status quo ante order. Inilingho sa Korte Suprema
Habang ang grupong One Sambayan Coalition hiling na atasan ng Senado na huwag munang gumawa ng panibagong desisyon. Kaugnay pa rin po yan sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May update si Bombo Gran Hilario. Formal nang dumulog sa kataas-tasang hukuman ang koalisyon ng sambayan upang dinggin ito ang kanilang hiling na mapigilan ng Senado na gumawa ng anumang aksyon hinggil sa impeachment. Sa consolidated motion na inihain ng grupo sa Korte Suprema, nakapaloob rito ang kanilang motion to intervene kasamang attached omnibus motion for reconsideration, status quo ante order at motion for oral arguments. Nais kasi ng grupo na maghinay-hinay muna ang Senado, tumatayo bilang Senate Impeachment Code na gumawa ito ng panibagong aksyon o hakbang patungkol sa impeachment na kinakarap ni Vice President Sara Duterte. Kaya't ang naturang koalisyon sa pamamagitan ng kanilang isinumitling consolidated motion, hiling nila sa Korte Suprema na mag-issue ito ng status quo ante order. Ayon kay Attorney Howard Calleja, co-convener ng Isang Bayan Coalition, dapat pamunang suriin o muling balikan ng Korte Suprema ang naging desisyon nito patungkol sa impeachment. Aniyay, kanilang re-respetuhin naman ang magiging pagbabago o kung sakaling baguhin ng kataas-tasang hukuman ang nauna nitong deklarasyon. Ating pakinggan si Attorney Howard Calleja, co-convener ng Isang Bayan Coalition. Well, kasama po sa aming petisyon, sa aming prayer, na sana po magkaroon ng status quo ante. Ibig sabihin na parang hinay-hinay muna, stop muna, di ba? Status quo, pag sinabing status quo, medyo stop muna tayo, and pag-aralan, suriin ng mabuti. Hindi naman masama na tingnan at balikan, at hindi rin masama, hindi rin hindi rin bumababa ang ating respeto sa korte kung sila paguhin at pasuhin yung kanilang desisyon. Bagamat kung kanilang aayusin at baguhin at pag-aralan, mas bibigyan ng respeto lahat ng desisyon ng korte. Bunsod nito ay kanyang panawagan sa Senado na huwag agaran itong magdesisyon o gumawa ng panibagong hakbang patungkol sa impeachment. Git pa ni Attorney Howard Calleja, kung nais igalang ng Senado ang desisyon ng Supreme Court, dapat ay respetuhin ito ang proseso na sinusunod o mandato ng konstitusyon. Kanyang sinabi na hihintayin muna ng Senado ang magiging desisyon ng Korte Suprema hinggil sa inihanging motion for reconsideration ng Kamara bago ipagpatuloy o gumawa muli ito ng panibagong hakbang. At muling pakinggan ang tinig ni Attorney Howard Calleja, co-convener ng Isang Bayan Coalition. Siguro hingin natin na kumbaga mag-status quo ante muna tayo. Huwag tayong ura-urada gagawa ng desisyon kasi nga meron pang pending na ito na pwedeng magbago. Na sana kung gusto nilang galangin ang Korte Suprema, galangin din nila ang proseso. At sa paggalang ng proseso, medyo, sabi ko nga, status quo muna, hinay-hinay kasi ang proseso hindi pa tapos. Ang proseso pending pa ang kaso at antayin ng matapos ito in the final stage. Maalala na noong nakarang buwan ng Hulyo ay idineklara ng Korte Suprema ang Articles of Impeachment ng Kamara bilang unconstitutional. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Binigyang din ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Inclusive Sustainable Peace and Special Concern Alan Tanhusay na nakafocus sila sa mga rebeldeng nagbalik loob sa gobyerno na kusang tumatangkilik ng kanilang normalization program. Ang pahayag ay kasunod na rin ang posisyon ng Moro Islamic Liberation Front na pansamantalang pagsuspende sa decommissioning ng natitirang 14,000 combatants at 2,450 na mga armas. Ayon sa Moro Islamic Liberation Front Central Committee, hindi pa umano natutupad ng pamahalaan ang mga probisyon na nasa ilalim po ng Annex of Normalization ng 2014 Peace Agreement, particular na ang mga socio-economic package para sa mahigit 26,000 mga nauna pong nadekomisyon. Para naman kaya sa Tanhusay, ibubuhos na lamang muna nila ang kanilang tulong sa mga kusang sumailalim sa mga reformang sinusulong ng gobyerno. Irerespeto rin daw nila ang desisyon ng mga combatants at tuloy lamang ang kanilang gagawing pagtulong.
nabatid na nakatanggap ng mahigit 100,000 pesos bawat combatants bilang panimulang pag-alalay ng gobyerno para ho sa kanila. Ang hindi nila pag-decommission ay kanilang decision yon, no? Pero meron na tayong na-decommission na 26,000 na mga MILF combatants. At ito ang inaasikaso natin ngayon dahil matapos silang mabigyan ng 100,000 cash assistance bawat isa, ay bibigyan natin sila ng iba pang interventions ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng Social Case Management Service na i-roll out natin sa kanila. Ngayon, kung sila ay nagdesisyon na hindi muna mag-decommission, ay desisyon nila yon. Ngunit habang ganyan, hindi sila nag-decommission, ay tututukan naman natin yung mga Si Undersecretary Alan Tanhusay ng Department of Social Welfare and Development. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, humihirit naman po ang grupo ng transportasyon ng ₱1 o piso na provisional fare hike o taas pasahe para mapagaan ang pasanin ng mga tsuper ng jeep. Sa gitna po yan ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Kaugnay po nito ay sinabi ng Pasang Mazda sa pangitan ng presidente ho nito na si Obet Martin na pinaplano nilang magkain ng motion ngayon pong linggong ito sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para ipatupad ang pisong provisional fare hike na kanilang itinutulak noon pang Hunyo nang sumipa ng hanggang sa ₱5 kada litro ang presyo ng diesel. Itinaas po ito ng presyo ng diesel dahil yan sa conflict sa pagitan po ng Israel at ng Iran. Subalit hindi naprubahan ang kanilang kahilingan kasunod yan ng paghupa ng tensyon matapos na ipatupad ang ceasefire. Saan pa ng transport leader na sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na maging normal na ang presyo ng langis kahit hindi na kailangan pang maghain ng petisyon para sa taas pasahe at fuel subsidy. Dahilan kaya sila ho'y sumunod, subalit muli naman anyang nagtaas ng presyo ng diesel ngayon pong linggo. Daing tuloy ng Pasang Mazda President na ang naiuwi na lamang ng mga tsuper ng jeep ay hanggang sa ₱300 at ₱400 kada araw dahil sa taas ng presyo ng langis at mga spare parts. Samantala, inihayag naman ng grupong Piston na hindi sila sasama sa ibang transport group na hihingi ng taas pasahe bilang konsiderasyon sa mga commuter. Sa iba pang mga updates, muli pong nag-order ng 10 Buhawi units ang Philippine Navy sa Department of Science and Technology. Ang mga Buhawi unit, mga kabombo, ay remote-controlled weapon system na binuo sa ilalim po ng Project Buhawi, sa ilalim po ng kolaborasyon ng Department of Science and Technology at ng Philippine Navy sa hangaring mapataas ang kalidad ng firepower ng mga barko ng naturang hukbo. Ito ay isang automated weapon system na nadisenyo para sa mga 50 caliber heavy barrel machine gun na kayang paputukin gamit ang remote-controlled station. Ayon sa Science and Technology Department, ang mga naturang unit ay ginagawa ng isang local manufacturer dito ho sa Pilipinas sa pagtutulungan na rin ng mga ekspertong Pinoy. Mas malaki rin ang matitipid ho ng Pilipinas sa local order kaysa sa pagbili ng mga defense equipment sa iba pang mga bansa. Tinukoy rin ng Science Department ang naturang hakbang na nagpapakita ng pagsuporta nito sa Self-Reliant Defense Posture Program sa ilalim po ito ng Department of National Defense. Ang mga naturang unit ay produkto ng Research and Development Program ng Pilipinas at una pong binuo ng mga ekspertong Pilipino. Dako tayo sa iba pang mga balita pero bago ho yan, magkakabumbo oras natin 26 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang investigasyon at agaran na reconstruction ng bumagsak na Kabagan Santa Maria Bridge sisimulan na po ng Department of Public Works and Highways habang ang naturang ahensya nilinaw din na pagtutuunan ng waste management pagdating sa flood control program ng gobyerno. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Tiniyak ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na sisimulan na ang investigasyon sa bumagsak na Kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Kasama rin dito ang target nilang rekonstruksyon ng naturang tulay upang magamit muli. Isa sa nakikitang dahilan ng ahensya sa pagkasira ay dahil sa bigat na rin ng mga dumadaan ng mga truck dito. Anya, sa kanilang investigasyon, tinitignan din nila ang lahat ng anggulo, katulad ng disenyo ng tulay at kahit ang paggawa mismo ng kontraktor. Dagdag pa ni Bonoan na nakipag-ugnayan na rin sila sa Solicitor General ukol dito para magsimula na rin ang investigasyon. Naisumite na rin nila ang mga dokumento na may kaugnayan sa pagbagsak ng tulay. Kaugnay nito, isinasaayos na rin ang kagawaran kung paano marereconstruct ang naturang tulay sa Isabela
para ito ay muling mapakinabangan ng mga dumadaang biyahero. Nasira yung isang span dahil sa bigat siguro ng truck. But hindi lang yun ang tinitingnan namin. Tapos na po kami ng technical assessment and investigations. Tinitingnan po namin sa lahat ng anggulo kung saan po isa sa bigat ng truck, isa sa tama ba yung detailed design, tama ba yung paggawa ng contractor. Ayun po, tinignan po namin lahat yan. And I think we have already finished with it. Meron na po kaming mga aksyon na ginawa. At ang mga po is titignan namin kung paano namin ma-reconstruct ngayon yung Santa Maria Cabagan Bridge para mapakinabangan naman po. Samantala, inihayag din ni Bonoan na marapat na pagtuunan din ng pansin ang waste management pagdating sa flood control. Anya, hindi lamang ang mga engineering solutions ang nagiging dahilan ng pagbaha. Ayon sa tala kasi ng kagawaran, karamihan ng riverbeds sa buong bansa ay puno na ng burak, kaya naman malaki ang posibilidad na umaapaw ang mga ilog lalo na kung malakas ang pag-ulan. Ang mga burak ay nanggagaling sa mga basura. Ani Bonoan, sa pag-address ng flood control sa bansa ay kailangan pagtulungan ng lahat. Alam po ninyo yung flood control project na sinasabi natin, marami nga po nito at tinitingnan po namin lahat ng anggulo kung paano na isagawa itong lahat. Sinasabi lang naman namin kasi na ang problema ho sa pagbaha dito sa atin hindi lang po yung engineering solution po kasi marami po dapat pagtuon ng pansin kasi unang-una ang mga riverbeds po natin, lahat ng riverbeds, sasabihin ko na buong Pilipinas at saka dito sa Metro Manila, puno-puno na ng burak. Puno-puno na ng burak. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Hinarap ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Nafarrete ang mga commander at opisyal ng Philippine Army Major Units, Brigades at Battalions. Ito ay upang isulong ng bagong Army Chief ang kanyang command guidance na nakasentro sa Human Capital Development. Ayon sa 3-star General, nais niyang mapaglaanan ng sapat na oras ang pagpapabuti pa sa kapakanan ng moral ng bawat sundalo sa ilalim ng kanyang pamumuno. Binigyang diin ng General ang pangangailangan na mapangalagaan ang mga sundalo sa bawat aspeto mula sa kani-kanilang kalusugan hanggang sa professional growth sa ilalim ng hukbo bilang isa sa mga pinakamahalagang salik sa modernisasyon ng hukbong katihan. Ipinaalala rin ng bagong Commanding General ang wastong pangangalaga sa mga kagamitan ng hukbo mula sa mga issued firearm hanggang sa mga gamit pandigma bilang bahagi ng maintenance and sustainability effort ng Army. Kasama sa bagong focus ng General ay ang sistematikong deployment at assignment procedures upang lalong mapalakas pa ang bawat batalyon, brigada at unit ng hukbo ng may sapat na personnel at kagamitan. Paalala ng General, ang pagpapaunlad sa kapabilidad at tamang paghubog sa mga sundalo ang pinakamahalagang bahagi ng hukbo. Sa iba pang mga balita mga kabombo, nakataas ngayon ang thunderstorm warning sa ilang bahagi po ng Pilipinas. Sa inisyong abiso ng State Weather Bureau, nakataas ito sa Metro Manila at maging sa 6 na probinsya ng Luzon, kabilang po ang Quezon Province, Rizal, Laguna, Batangas, Bulacan at maging dyan sa bahagi ng Cavite. Nag-abiso ang ahensya na asahan ngayong Miyerkules ang katamtaman hanggang sa mabibigat na mga pagulan na may kasamang mga pagkidlat at mga malalakas na bugso ng hangin sa mga nabanggit na lugar. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen ito hong listahan ng mga naturang lugar. Kaugnay pa rin po rito, pinapayuhan ng publiko na mag-ingat laban sa posibleng epekto ng masamang lagay ng panahon gaya po ng mga pagbaha at yung pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan, ayon sa Weather Bureau, nakakaapekto sa malaking bahagi ng Pilipinas ang low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging itong hanging habagat. Samantala, wala hong pagbaba sa bilang ng mga nagpaparehistro para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Kahit na inasang pipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Agosto 12, ito hong batas na nagpapaliban sa halalan ayon yan sa Commission on Elections. Ayon kay Chairman George Erwin Garcia, patuloy ang pagdami ng mga voter registrants sa kabila po ng 10 araw lang na registration period mula Agosto 1. Magtatagal po ito hanggang sa Agosto 10.
Anya 73% o 73% nitong mga aplikante ay pawang mga bagong botante. Karamihan dito ay mga kabataan. Kaugnay pa rin po nito patuloy ang pag-iikot ng poll body sa ilang Special Register Anywhere Program. Mga site po ito tulad po ng mga LRT station, mga Manila City Jail at ilan pang universidad at mga mall. Ani Garcia, aktibo ring tumutulong ang mga magulang sa pagpaparehistro ng kanilang mga anak. Pagtitiyak din ng COMELEC Chair sa publiko na magpapatuloy ang pagkahanda ng komisyon para sa barangay at sangguniang kabataan elections habang hinihintay ang pirma ng Pangulo at wala pang malaking pondo ang nagagastos dahil sa nasa procurement stage pa lamang ang naturang komisyon. Sa kasalukuyan, base po sa tala ng Commission on Elections, sumabot na sa mahigit 980,000 yung po mga nagparehistro sa buong Pilipinas. Sa iba pang mga development, naniniwala naman ang National Electrification Administration na kayang-kaya pang mapababa ang nitong Manila Electric Railroad and Light Company. Ito ay mga kilala sa pinaikling tawag na Meralco. Ito hong singil sa kuryente. Ito ay kasunod na rin ng muling pagtaas ng singil ng kuryente nitong buwan ng Hulyo sa ilalim po ng Meralco. Umabot sa mahigit sa 12.64 pesos kada kilowatt hour ang singil at itinuturing po ito bilang pinakamataas sa buong Southeast Asia. Pagsisiwalat naman itong si Administrator Antonio Mariano Almeda na siyam na po mula sa kabuang 121 electric cooperative sa buong Pilipinas ang nagagawang magpataw ng mas mababang singil ng kuryente kaysa sa pinakamalaking power distributor sa Pilipinas. Binigyang diin ng opisyal na kung kayang magbigay ng mas murang kuryente ng maliliit na kooperatiba, dapat ay mas kaya husana ito ng Meralco na mayroong 8 milyon na mga consumer at may mas modernong sariling kapasidad. Inihalimbawa ng opisyal ang tuloy-tuloy na pagkaltas ng mga electric cooperatives sa sinisingil na power rate mula ho sa kanilang mga consumer, mga miyembro. Mula noong Enero ng taong 2024 hanggang nitong Hunyo ng taong kasalukuyan, umabot na sa piso hanggang sa 4 na piso kada kilowatt hour ang ibinaba ng singil o sinisingil ng mga kooperatiba kung ikukumpara sa singil ng pinakamalaking power distributor. Ito ay sa kabila ng anyay limitadong pondo ng mga kooperatiba. Nagagawa rin anya ng mga kooperatiba na panatilihin ang abot kayang presyo kahit pa nasa liblib na lugar ang operasyon ng mga ito. Nangako naman po ang Department of Agriculture na magdodoble kayod pa ito upang mapanatili ang tuloy-tuloy na pagbabana at pagbagal ng inflation sa ating bansa. Unang iniulat nga ng Philippine Statistics Authority na bumagal sa 0.9% ang inflation sa bansa nitong buwan ng Hulyo. Lumalabas sa ulat ng PSA na ang pagbaba ng presyo ng pagkain ay ang pangunahing dahilan nito, lalo na ang halos 16% na ibinaba ng presyo ng mga produktong mais at ng bigas. Iginiit ni Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr., sunod na haharapin ng ahensya ang tuluyang pagpapababa na sa presyo ng bigas, baboy at gawing abot kaya ang dalawang commodities upang mapanatili ang magandang takbo ng inflation. Nangako rin ang kalihim na nakahanay na ang ilan pang programa para sa dalawang produkto kung saan sa hog industry ay pinaplano na ng pamahalaan na gawing available ang African Swine Fever Vaccine bago matapos ang 2025. Pag-aaralan din niya ang ilang patakaran na sinusunod sa pag-aangkat ng karni ng baboy. Sa bigas naman, target ng Department of Agriculture na mapababa pa ang presyo mula sa dating ipinataw na maximum suggested retail price para sa 5% na broken imported rice mula sa dating 45 pesos patungo po yan sa 43 pesos kada kilo. Dako ho tayo sa Office of the Vice President, mga kabombo, ang opisina ho ng pangalawang Pangulo. Meron pong komento doon sa panglilinaw doon ho sa napabalita na pagkakaibigan daw nitong sina Vice President Sara Duterte at si dating Vice President Leni Robredo. May update po dyan at iba pang mga balita si Bombo Jai Hangayo. Genesis, pinabulaan na ng Office of the Vice President ang mga usap-usapang ghosting gamit kay Vice President Sara Duterte matapos mapansin ang madalas nitong pagbabiyahe sa ibang bansa at ang umunoy pagiging bihirang itong makita sa bansa. Sa isang press briefing ngayong araw, pinaliwanag ng Office of the Vice President spokesperson Attorney Ruth Castelo na sa kabila ng 3 taong paninilbihan ng Vice Presidente, patuloy nitong ginagampanan ang kanyang tungkulin kahit na may mga paglalakbay siya sa labas ng bansa. GT Castelo, minsan virtual, minsan ghost,
ang Vice Presidente, ngunit nagagawa pa rin niya ni Duterte ang kanyang trabaho kahit siya ay nagbabiyahe. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Ruth Castelo sa pagiging involved ni Vice President Sara Duterte sa mga nangyayari sa labas man na loob ng bansa. Given the 3 years now that she has been the vice president, mas marami siyang nakikitang kailangan na gawin, mas marami siyang na-encounter na tao, na mas marami ang pangangailangan na minsan first time lang natin naririnig na meron palang ganun na pangyayari, meron palang ganun na sitwasyon. So, lahat po ng ginagawa ng Office of the Vice President, even the regular programs that we have, submitted sa kanya lahat ng report, and then magko-comment siya dun sa report that should have given more here, should have given less there, para mas na-spread, na-ikot, or ganyan. Or even the public release, the press releases that we make, even the ones in social media, chine-check po muna ni Vice President yun kung tama ba or accurate ba yung mga figures na binigay nyo, i-compare niya doon sa records niya. So that's how the Vice President is involved. Like I said, she may not be here physically, hindi lang natin nakikita, pero yung trabaho na kailangan niyang gawin for the office is still being done. Ano lang, minsan virtual, minsan ghost. Kasabay ito, nagbigay linaw din ang nasabing opisina sa isyu ng umunang alyansa ni Duterte at dating Vice Presidente Leni Robredo na binigyan ni dating Senator Sonny Trillanes. Ayon kay Trillanes, nanatiling tahimik niya si Robredo ukol sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa naging kampanyang tinaguri ang Rosa noong taong 2022 kung saan ipinari sa ilang campaign materials sina Robredo at Duterte. Binalikan din ni Trillanes sa isang campaign rally sa Pangasinan kung saan umano'y hindi pinayagang makapagsalita si dating Senador Kiko Pangilinan upang bigyang daan itong Rosa supporters. Kaugnay niya, narito pa ang naging sagot ni Attorney Ruth Castelo at tagapagsalita ng Office of the Vice President sa usaping magkaalyansa si Vice President Sara Duterte at si dating Vice Presidente Leni Robredo. But you know, if it's true, I'm sure the Vice President will get a lot of useful tips from former Vice President Leni Robredo. Samantala mga kabombot Star Nation, habang naghahanda naman ang Senado na talakayin kung paano haharapin ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte matapos ideklarang unconstitutional na Korte Suprema ang articles of impeachment, wala pa rin inilalabas na detalye ang Office of the Vice President tungkol sa kasalukuyang kinaroroonan ng pangalawang Pangulo. Ulitin niya naman ang nasabing opisina na magpapatuloy sila sa pagtatrabaho mas sigit pa sa kabila ng mga impeachment issue na kinakaharap ng Vice Presidente. At live mula dito sa Office of the Vice President, ito si Bombo Jaira Hanggayo nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa oras pong ito, dumako na tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Pantay na alokasyon ng pondo para sa flood control project sa mga lalawigan. Panawagan yan sa gitna ng nabunyag na kapalpakan at korupsyon. Kaugnay yan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Coronadal. Nanawagan si Congressman Ferdinand Hernandez ng 2nd District ng South Cotabato para sa patas na pamamahagi ng pondo sa mga flood control projects sa buong bansa, lalo na sa mga lalawigan, kasunod namang isyong lumutang ukol sa kapalpakan at umano'y katiwalaan sa ilang proyektong infrastruktura. Sa pulong na dinaluhan ng mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa pangunguna ni Secretary Manuel Bunuan, binigyang diin ni Congressman Hernandez ang kahalagaan ng pagrepaso sa kasalukuyang sistema ng paglalaan ng pondo sa gitna ng lumalalang problema sa baha sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Hindi dapat nakatali sa isang rehiyon, lalo na sa Metro Manila, ang malaking bahagi ng budget at marami ring lugar sa mga lalawigan ang labis na apektado sa pagbaha, ngunit kulang na kulang ang suporta, ani ni Hernandez.
Dagdag pa niya, dapat ding imbestigahan ang kahusayan at integridad ng mga flood control projects bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address kung saan kinestyon ang alokasyon at implementasyon ng mga proyektong ito. Giit ng kongresista, ang maagang paghahanda at tamang paggamit ng pondo ay hindi lamang makaiiwas sa matinding pinsala, kundi nakapagliligtas rin ng buhay at kabuhayan ng mga mamamayan. My question usually is that how do you allocate flood control projects? Because when you say climate change, it doesn't affect only Metro Manila. It affects everybody. Now, sometimes it's so hard for us to ask for a flood control, but easier for other regions or areas. So parang, I think what we're asking, I'm from Region 12, that we get fair treatment when it comes to allocations. Kasi pati naman kami binabaha. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Isang turistang Pilipino mga kaumbo, kabilang ho sa mga nasa wika ugnay sa nararanasang record-breaking rainfall dyan sa bahagi po ng Hong Kong. May update po dyan at exclusive report ng Bombo Radio Dagupan. Kabilang ang isang turistang Pilipino sa mga nasawi kaugnay sa nararanasang record-breaking rainfall sa Hong Kong. Ayon kay Marlon Pantat de Guzman, ng Bombo International News Correspondent sa Hong Kong, sa panayam ng Bombo Radio Dagupan, ang hindi pa pinapangalan ng biktima ay sakay ng taxi matapos mabangga ng transport bus. Di umano'y hindi na malaya ng taxi driver naka-red light ang stoplight kung kaya't nabangga ng rumaragas ang bus. Saad nito na nasa pang-4 na araw na ngayong buwan ng Agosto, nakakaranas ang Hong Kong ng Black Storm. Ang Hong Kong ay nahahati sa 3 island kung saan may bulubunduking lugar at nagkakaroon naman ng landslide. Hindi naman suspendido ang transportasyon pero may mangilang-ilang tanggapan ng pamahalaan at maliliit na supermarket ang nagsara. Samantala, hindi naman nagpapabaya ang Philippine Consulate General sa Hong Kong, gayon din ang Overseas Filipino Workers Welfare Administration at ng Department of Migrants Workers sa pagbibigay paalala sa mga OFW na magdoble ingat at huwag ipilit ang sitwasyon na magre-resulta naman sa kapahamakan ng kanilang buhay. Merong isang taxi na nabangga ng isang transport bus. Ang masama nito, tourist siya. Natsambahan niya yung black rain na ito. Ang nabasa ko dun sa news ay yung taxi driver ay parang sumakit yung kanyang dibdib at hindi niya namalayan na naka-red light pala yung stoplight dahil nga crossing yon. And then eto na yung rumaragas ang na bus. So tinamaan, hit talaga. So namatay yung ating kababayan. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan. Ito si Bombo Nicolo Piranya nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang gobernador ng Isabela handa raw pong humarap sa Senado kung sakaling magsagawa ng pagsisiyasat kaugnay sa pagbagsak ng Kabagan Santa Maria Bridge upang isiwalat ang kanyang nalalaman. Kaugnay niyan, may karagdagan pang report ang Bombo Radio Kawayan. Handa si Isabela Governor Rodito Albano na humarap sakaling magsagawa ng pagsisiyasat ang Senado kaugnay sa pagbagsak ng Kabagan Santa Maria Bridge upang isiwalat ang kanyang mga nalalaman kaugnay sa paggawa sa naturang tulay. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Governor Rodito Albano, sinabi niya na dinisenyo sa Japan ang naturang tulay at kinakailangan dapat ng 1.8 billion pesos para magawa ito ng maayos. Gayunman ay nasa 800,000 pesos lamang ang inilaang pondo ng pamahalaan na malayong mas mababa kaysa sa kinakailangang pondo para sa paggawa ng tulay. Dagdag pa niya na dahil galing sa Japan ang disenyo ng tulay, ay nag-alok na rin umano noon ang nasabing bansa na sila na ang mag-prefab sa mga bahagi nito at i-assemble na lang sa Pilipinas. Subalit inahayag umano ng kontraktor na kaya nila itong gawin sa Pilipinas sa mas murang halaga. Hindi lang dapat anya truck driver ang kailangang mapanagot sa pangyayari, kundi lahat ng mga posibleng sangkot pati na ang paggawa ng disenyo. Umaasa naman siya na muling malalaanan ng pondo ang Kabagan Santa Maria Bridge para sa pagsasaayos o muling paggawa ng nasabing tulay. Ang mangyari dyan,
tuloy mo buti kung ano talaga nangyari, bakit bumagsak. Pangalawa, since bumagsak na, dapat gawa ng paraan para i-repair kasi sayang yung perang na ng taong bayan dyan, di ba? Nadala ng taong bayan dyan. Maraming factors marami tayong pag-ano dyan, mahirap magtuturo Lahat naman may kasalanan dyan, lahat nagkulang. Hindi naman pwedeng isa lang yung pananagutin mo dyan. Wala naman may gustong mangyari yan At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Mahigit 250 mga bagong kawani ng 4-piece program para ho sa Western Visayas. Nanumpa pa rin sa kabila po ng panawagan na buwagin na ang naturang programa. May update po dyan ang Bombo Radyo Rojas. Ang 257 na bagong kawani ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na itatalaga sa iba't ibang bahagi ng Western Visayas upang magsilbing mga case manager ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa kabila ng panukalang buwagin ang programa na isinusulong ngayon sa Senado. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Belen Gibuson, Chief ng 4-Piece Division, sinabi nito na ang karagdagang tauhan ay magpapalakas sa kasalukuyang bilang na 781 case managers at magpapagaan sa kanilang kasalukuyang workload sa pagbaba ng bilang ng mga pamilyang hinahawakan ng bawat case manager mula higit 300 pababa sa pagitan ng 212 hanggang 292. Mas mabibigyan umano ng mas tutok na suporta ang mga benepisyaryo sa pamamagitan ng home visits, mga aktibidad ng programa at pagsasagawa ng tamang case management interventions. Kasabay nito, nananatiling mainit ang usapin ukol sa kinabukasan ng 4Ps matapos ihain ni Senator Erwin Tulfo ang panukalang buwagin na ang programa. Sa halip na buwan ng ayuda, iminungkahi ng senador na magbigay na lamang ng direktang puhunan o kapital para sa kabuhayan ng mga mahihirap na pamilya upang magkaroon sila ng mas pangmatagalang hanap buhay. Sa kabila ng panukala, magpapatuloy ang pagpapatibay ng implementasyon ng programa sa rehiyon na may layuning matulungan ang mga benepisyaryo na unti-unting makaahon sa kahirapan sa pamamagitan ng edukasyon, kalusugan at social development interventions. Way back 2010 where our staff would handle 1,000 to 1,002 households per staff. But with the current, we have an additional for Region 6, for example. This is not only in the region, but specific to Region 6, we have additional 257 PDO2 or Project Development Officers 2 designated as our case managers or municipal and city links, and significantly na-reduce ang caseload to 300. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga balita pa sa ibayong dagat, nakakaranas ngayon ng matinding flash flood ang hilagang bahagi ng India kung saan tinangay ang ilang kabahayan, hotels at may gumuho ding shops na kumitil na ng 4 na katao habang marami ang pinaniniwalaang naipit sa ilalim ng mga debris. Base sa kumakalat na video online, makikita ang mabilis na pag-agos ng tubig na may kasamang mga debris mula sa bundok patungo sa village ng Darali sa may Uttarkashi district sa India. Maririnig din sa video na nagsisigawan ng mga residente doon dahil sa panik. Ang biglaan nga at matinding pagbuhos ng ulan sa maliliit na lugar na kilala sa tawag na cloudburst ay malipit po yan na nangyayari sa Uttarkashi na isang Himalayan region na madalas na bahain at makaranas ng landslide tuwing monsoon season. Ang cloudburst ay may potensyal na maghasik na matinding pinsala dahil sa labis na pagbaha at pagguho ng lupa na nakakaapekto sa libo-libong katao sa bulubunduking rehiyon. Batay sa Weather Agency naman ng India, tinatayang makakaranas pa ng mas mabibigat na pag-ulan sa rehiyon sa mga susunod na araw. Nag-abiso na rin ang mga otoridad doon sa mga eskwelahan na kanselahin muna ang mga klase sa mga apektadong distrito. Mga kababukas sa nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News,
Pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station at yun po yung mga programang hindi po ninyo na-monitor o napanood sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa bahagi ng Visayas area, dyan sa may probinsya ng Iloilo at karating na probinsya, nariyan pang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music, and entertainment station dyan ng Star FM Iloilo. Sa Negros area, nariyan pang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan pang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Doon din po sa Rojas area, nariyan po Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga taga-riyan sa may Aklan, nariyan po Bombo Radio Kalibo, habang dyan po sa may bahagi ng Leyte at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Kumbaga, Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining ilauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. I-check naton ang follow-up report ni Bombo Hana Andasa may kangtanan sa sining pinaka-latest nga mga nagkalanabo sa bahin sa sangguniang panglungsod nga kung saan si Councilor Shin Mabilog din nagpasar sang isa ka resolusyon nga naga-request sa city accountant no nga magpasa sila sang report sa sangguniang panglungsod may kantanan sa fiscal impact assessment. Okay, ini sa gyapon may kantanan sa sining real property tax bala. Pero ginbasura ini si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Nangin mainit sa liwat Bombo Cham ang nangin fourth regular session sa 12th Iloilo City Council sa Sabongman nga ada diri sa may legislative building sa Iloilo City Hall
matapos nga sa ikatatlong nga tion basura naman sa liwat sa Charles Area City Council ang ginpasar nga resolusyon ni Councilor Sheen Marie Mabilog nga nag-request iya sa city accountant, city assessor, city treasurer, city budget officer nga mag-submit sa official report sa sangguniang panglungsod sang fiscal impact assessment ug financial impact of tax measures sang 300% increase sa real property tax kag 40% nga reduction kini. So sa among resolusyon tinutuyo nga mahibaluan kuntani kung pila ang total collection diin ginalokar kag gingasto ang ining mga revenues. Apang diri sa majority pwede gid ini mahimo ni Mabilog sa iyang opisina nga magpasar sang request sa nasambit iyang mga opisina like ang city accountant nga wala nagakinahanglan sang suporta diri iya sang konseho. So diri gintastar man ni Councilor Sheen Marie Mabilog kun nga ginatulod gid niya ang ining resolusyon nga mag-address sa city accountant and ibang pa man nga nasambit naton nga mga offices diri sa may Iloilo City Government in relation diri sa may real property tax. Kaya rito batiin naton ang una man nga nangin proposed resolution ni Councilor Sheen Marie Mabilog. About taxation. This is a resolution requesting the city accountant, Ms. Michelle O. Lopez, the city assessor, Ms. Cesar Albuena, the city treasurer, Engineer Jeannie Hermano, and the city budget officer, Ms. Vimanel Capuluso, to submit an official report to the Sangguniang Panglungsod of Iloilo City on the fiscal impact assessment of the 300% increase in real property tax and the subsequent 40% reduction thereof, including total collection, utilization, and allocation of funds arising therefrom. Whereas Section 16 of Republic Act Number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, provides that every local government unit, including Iloilo City, shall exercise the powers necessary and appropriate for its efficient and effective governments to promote the general welfare of its constituents. Whereas under Section 458 of the same code, the Sangguniang Panglungsod of Iloilo City is vested with the power to review and monitor the implementation of all tax ordinances and other revenue generating measures and to ensure fiscal accountability and equity. Whereas the implementation of the increase in real property tax RPT in Iloilo City, followed by a 40% reduction, has significantly impacted taxpayers and the city's local revenue generation framework. Whereas a fiscal impact assessment, also referred to as a financial impact study of tax measures, is critical public finance tool used to evaluate the actual and projected effects of tax policies on local revenue, public expenditures, taxpayers' compliance, equity, and delivery of essential services. Whereas such assessment is essential to determine whether the increase in RPT was justified, whether the 40% reduction has addressed the concerns of the overburdened taxpayers, and whether the city's current financial position remains sound and sustainable. Whereas it is the duty of the city government of Iloilo City to transparently disclose how the additional revenues from the increased RPT were collected, allocated, and spent, especially in light of continuing issues on inflation, disaster response, social services, and basic infrastructure. Whereas the Sangguniang Panglungsod, in the exercise of its oversight and legislative powers, must be furnished with accurate and comprehensive data from the city's finance and assessment offices to perform its policy review, budget alignment, and fiscal decision-making functions. Now, therefore, may it be resolved to respectfully request to the following city officials, the city accountant, the city assessor, the city treasurer, and the city budget officer, to submit to the Sangguniang Panglungsod of Iloilo City a comprehensive fiscal impact assessment report on the total RPT collections during the full period of fiscal year 2023 and 2024, the exact revenue reduction subsequent to the temporary 40% reduction, actual allocation and disbursement of funds collected under the revised rates, collection of performance delinquency rates, and overall fiscal impact on the city operations and service delivery.
the fiscal impact assessment studies done prior to the implementation of the Tax Ordinance 2023-2026. Resolved further that the said report be submitted within 15 working days from the receipt of this resolution to enable the Sangguniang Lungsod to perform its review and deliberation on future tax policies and appropriations. Resolved finally that copies of this resolution be furnished to the Office of the City Accountant, City Assessor, City Treasurer, and City Budget Officer for the immediate appropriate action. Having said all this, I would like to move for the passage of the said resolution. But before that, Nabatian diri ang naging napahayag kag statement mismo sa pag-propose ng resolution nga call sa attention mismo sa mga nasambit nga offices Bongbot Cham regarding diri nga may i-present sa sangguniang panglungsod within 15 days. Kuntani ang ini ang ginakinahanglan bangod man for transparency nga ginapangitahan mismo ni Councilor Shin Marie Mabilo kung diin na gingasto kadto ng aming mga revenues nagkadto sa 40% reduction sa real property tax. Aha. For transparency purposes, although nga may punto man, si Councilor Sarabia, nga pwede man lang niya nga within sa iya sining office, pangayuon niya ining nasambitan karon niya nga mga kopya, pero siguro mas sa tinutuyo yan ni Councilor Mabilog, nga parang ma-discuss nila iya dira sa council, kag ma-justify man ang iya sining ginaduso nga 80% nga diskwento sa real property tax do dira ang padulong sang sang punto ni Councilor Shin Mabilog kay last time to ginhatagan siya sang kay gayunan nga magplastar sang iya sining basis o galing daw nakulangan ang iya sining mga kupdanan dira iya sa sangguniang panglungsod. Motion is lost man Santos ang nagligad sining sesyon. This time, ginapangayo yan naman to further shed light kag for transparency sake nga mismo ang sangguniang panglungsod iya ang maga-request sa nagkalain sini iya nga mga talatapan sang city government so that nga mapasiguro nga masubiter sila sa fiscal impact assessment kag other documentations dira such as the kung diin gingasto, pila ang natipon out of that 40% real property tax kag bala anong impact sini sa mga real property tax payer, so on and so forth, no? Mag-amo sini kung nataon na tondo pwede man sarang man nga mahimo ina ugali kiti outnumbered gidya si Councilor Shin Marie Mabilog dira sa konseho abi bumbuhanan, that is why nga tido hindi gani maka first base ang iya sini nga mga resolusyon. Tama ina Bongbot Cham, that's the reason why kung nag-present o nag-propose sa liwat na resolusyon si Councilor Shin Marie Mabilog sa ining transparency purposes and ini agud man nga mag-shed light man kung nga gina-propose gibiya kag tulog gid niya ang 80% reduction sa real property tax, but then before pa ma-move and mag-proceed sa second motion gin debatihan na ini gilayon kag question ni Majority Floor Leader Attorney Rex Marcos Sarabia kung why set nga ginakinahanglan niya gid sang kabilugan nga council nga sa iya personal mismo o kanang office of Councilor Shin Marie Mabilog bigid man ang pwede iya makapasa sang letter of request man sa mismo nga mga offices like City Budget Office or ang ini nga City Assessor nga maghatag sa iya sang ining mga ginapangayo niya nga data. But then ang ini nga ginatumot ni Councilor Shin Marie Mabilog nga if ever lang man nga kay gusto man ninyo bala nga mabalaan kun nga tulod ko gid ni siya mo ni rason pasubong sa fourth regular session naton kay kumadumduman on first on second and third regular session even nga na-present ini nabasura man ini, so that's the reason why again present ko ini sa liwat kay gusto nyo man bala ini. So after that gin sabat ini ni Majority Floor Leader gin segunduhan man ini ni
Councilor Romel Doron kay Councilor Sheen Marie Mabilog nga Councilor Mabilog, if respeto na mo ng imong opinion, you have good opinion but we have different opinion. So amo na ang nangin na pahayag ni Councilor Doron iya kay Councilor Mabilog, mangut man nga kumbaga ginaplastar ni Councilor Doron at silanglan ni Councilor Mabilog na magkuha o kung nakonbinsihon kidang iya anay nga mga upod sa proseso nga at least 1 or 2 may magsuporta sa iya. Agud nga mag-propose ako na pasarang iya sini nga mga resolusyon nga ginahatag sa may 12 Iloilo City Council kada session. So pawati naton ang nangin sabat sa liwat ni Councilor Doron and iban man nga konsehal diri kay Councilor Sheen Marie Mabilog. I think too much has been said regarding this matter from ordinance, now from resolution. You have to convince your fellow councilors if you want to support whatever your action is. You may have a good opinion, but we have different opinions. That is, you must admit. Kinanglan matunod, no? You have a good intention. Your Councilor Sarabia also suggested that you can do it in some other way without using the council. Well, it is good to use the council, but you need the support. And you have to admit you don't have the support of the council. That is what is really happening here. So you have to admit next time, make sure that you can have somebody to support your motion. So I object for the passage of this resolution and I move for the division of the House. It has been moved and seconded. There's a division of the House. All in favor for the resolution of Councilor Sheen Marie Mabilog, please raise your hand. All those not in favor for the resolution of Councilor Sheen Marie Mabilog, please raise your hand. So it is a unanimous decision, so the motion is lost. Councilor Mabilog. Madam Chair, I might like to manifest. Again, this is to request for data that would help the City Council. And I think we owe it to the people, transparency. It is we are accountable to that. And but I adhere. Well, majority wins. So. Thank. Councilor Cabaluna, you have the floor. Madam Chair, I'd like just to inquire from the Committee on Ways and Means, naka-schedule na ang hearing on the extension of the 40% RP. Nag-hearing ka na ito. Ang extension? Na batian diri Bombo Cham ang nangin pahayag ang nangin sa Batman sa Konseho and sa liwat naman nga nangin awkward silence naman dira sa may konsehal o sa 12 ka regular session nga ginapatigayon tigina bangon nga wala naman siyang nag-second motion sa passage ni Councilor Sheen Marie Mabilog. Pila na gani ka strike ni? Ikatatlo na. Strike 3 na si Councilor Sheen Mabilog, but nakita nato ng pagpaningwa sang konsihal nga maduso man ang gin promisa niya sa pumuluyo nga gin kampanyahan niya during the time sang campaign period, no? In fairness kay Councilor Mabilog, ginatungdan niya lang or gintindugan niya lang iya sa nga gin pangako, no, sa ton sini nga mga kabombo. Now, the point is kinahanglan nga i-convince ni Councilor Mabilog ang mga fellow councilor niya kung nga sigunduhan kag i-take into consideration ang 80% nga pagpanubo sang RPT, di ba? Amo nang gusto sang council. In order to convince, hatagan nyo sang tsansa nga makadiga sang iya sini nga mga balasihan, and this is one way of giving Councilor Mabilog another chance to convince sang iya sini iya nga mga kaupdanan pinaagi sa pagpangayo sang mga
impact assessment, financial impact assessment from the different offices of the city government. Diba si isa man ina kapamagi. Kung kinanglan or gusto nyo sang nga ma-convince, hatagan nyo sang ligwa nga madiga niya da sa City Council. But nakita naman naton kung ano ang resulta sini kay strike 3 na gani. No? May friendly advice sa kay Councilor Shin Mabilog amo sini bumbuhana. No? Tun-an niya sang maayo and without using a BD City Council para nga magpangayo sang kopya o request sang kopya sining fiscal impact assessment, hambal ni Councilor Rex, pwede niya man na mapangayo within sa iya sining talatapan, maka-request siya sang dokumento. Kaya hindi man iya makabalibad ang mga talatapan nga ini kay ara na sa aton sini iyang layi. Bumbuhan na, no? So kung matipon niya na, tunan niya, and then iplastar niya liwat. No? Iplastar niya liwat ang nasambit sini karon nga mga natipon niya nga mga dokumento nga ti pamaagi agud nga ma-convince ni Councilor Mabilog ang iya sini mga kaupdanan nga updan siya sa sinang nasambit karon nga kausa. Ako na lang nahimuon niya. Siya na lang iya matumato, total isa man lang siya da, matumatuhan niya lang tuon, iplastar niya nga iplastar, no? Kaya eventually, pasi pa man lang bala may change of heart man ang mga konsihal, nga mga kopdanan niya, kag maabot sa punto nga ti may magbayaw kag maghambal ay second demotion. Bumbuhan na? Amo man lang ginalauman man actually ni Councilor Shin Marie Mabilog. Siguro with that thinking tistingan niya for the third time sa gihapon regarding sa real property tax ang what if propose niya naman ang ining pagkuha sang data and with the help of Iloilo City Council. But then kay wala inigid sa kotahan. That's why though a kind of advisement from Councilor Doron nga you have to you have to convince mismo ang upod ni Modri sa konseho ang good man nga ti may kaupod ikaw o kung kinahanglan nga ikaw na lang giti kuha sa ugaling amo na ang problema naton bumbuhan na kay gahambal si Councilor Doron, gahambal si Councilor Rex Sarabia, kag ang iban pagid nga mga konsihal nga ti convince us nga kinanglan 80%. But, no? Ginahatagan Manila sang nagakaigo sini iyang kaygayunan si Councilor Mabilog nga i-convince ni Councilor Mabilog sila, pero ang pamatyagan ko daw ini sila daw mga kita mo ng kabayo nga naga-drive sang chariot. Abot yung sakto nga akon sining term nga naga-drive or ang nagapadalagan sang chariot, kita mo ng kabayo nga may tabon ang ila sini nga ang duwaya ka mata may tabon diri sa kilid nga ang iya sini iyang pananawan diretso lamang, it's up iya sa naga maniobra sang chariot kundi niya butungon ti dira siya maliko daw kasubong amo sini may chance ikaw, no? Free will sang kabayo sa una sang karo or karbaw sa una sang karo nga maglakat diretso lang ugaling, pero nagadepende sa nagamanihar sini kung diin niya palikuon. Suno mo na ang sitwasyon karon, ginatagan man sang kaygayunan nga makapanglakaton ang mga resolusyon ng mga tinutuyo ni Councilor Mabilog, pero why na siya ginapanugutan nga magliko sa wala or magliko sa tuo or sa nahambal na naton, ginatagan sa sangkaygayunan to convince, pero hindi man sila ma-convince gyapon kay ang ila sini iya nga panindugan 40% na ang pagpanubo sang real property tax. Mabuhan na. Kaya actually, Momod Sham, ini man ang nangin sa Batman ni Councilor
said Sri Kabaluna nga ang committee hearing sa ngining 40% reduction nga pagpalawig pa until 2028 ang daw gina-schedule na. That's why man nga tidadalo direksyon and ini na ang mga desisyon man sang konseho. But then si Councilor Mabilog ang nagasige-sige man sa pagpakita sa tanang nga proof upon anything nga makakonvince sa iya nga mga kaupod kuntani. But then amo naman ini ang resulta. So magadepende for fifth regular session next week kung ano naman diri ang follow-up mismo ni Councilor Mabilog if sigihon ka bala ini o kung ma-present ka lang dyan ang bago nga resolution nga hindi related sa real property tax. So ini man ang naging ginadebatihan nila kagina dito sa 12 Iloilo City Council kung ano diri ang makapamayo, but then amo man sa gihapon maskin din na present pa diri ni Councilor Mabilog ginabasura sa gihapon sa liwat ang iya diri nga proposed resolution. Aha, all right. Balita nagikan sa Iloilo City Hall sa Bambohan. By the way, daw may naglabot sa punto nga daw may ara sang nangin emosyonal. Anong atmosphere kagina kay do may gin-clarify kuno si Vice Mayor Labaronda? Ano na tabo ko bumbuhan na? Yes, bombo siya mo pag tinakay te actually sa pagkita naton diri sa nga mga ilang mga agenda lipot lang mga 11, 14 or 15 na daw tapos na ang session. So ini daw naghimos man lang tanan natin tapos na ang manog adjourned na. But then gulpi lang diri nga nag-cut off man si Vice Mayor Labaronda and gan clarify mismo sa 12 Iloilo City Council nga ini siya wala nagadampig o kung wala sang magyadampigan sa iya mga kaupod and gin siling maniya nga I'm not only the Vice Mayor of Councilor Sheen Marie Mabilog. So ini ang naging highlight man dira kay nakibot man ang tanan why that nga dito na nalabot kumbaga ang comment ni Vice Mayor Labaronda kasi gusto gid niya maghatag diri sang response kumbaga kay nakitaan dali niya Bombo Cham sa aton karon nga i-follow up sa post naman iyan ni Attorney Rex Sarabia about the real property tax. So ini daw naga-conclude o kung naga-conclude kuno o kung naga-upot bala si nagasabwat anay abe daw mo sina. Oo, daw may malis kumbaga gibutangan sang Malaysia ang ining last time kay supposedly sa regular agendas ang ining proposed resolution ni Councilor Sheen Marie Mabilog about the real property tax. So ini man kay siling ni Vice Mayor Labaronda bilang Vice Mayor may ara siya sang kumbaga sang authority na magbutang sang ining mga agenda kung gusto ya sang isa ka councilor panugutan niya. So diri klaro niya wala sa sang giyadampigan not only kay upod sila ni Councilor Sheen Marie Mabilog sa partido hindi bot silingon nga dampig kini siya kay Councilor Mabilog. So bali ginsiling niya nga Vice Mayor ako ninyo, Vice Mayor ako sa Pumuluyo sang Iloilo City. So kabay pa nga out ako no and right after sina sang tapos na na-adjourn na after prayers. So nag-joke pag ganito si Councilor Romel Dorone nga magpangamuyo kita kay may last na bala nga prayer and tapos na ang session nagpalapit gila yon si Councilor Nene de Laliana kapag observation diri kag si Councilor Sarabia kay Vice Mayor Labaronda kag may klaro nga daw samtang palapit kita daw may gina-istorya diri si Councilor Sarabia but then wala na kuno sang maalis kuno ang iya nga post diri kay sa iya nga Facebook. So siling ni Vice nga si kabay pa nga maklaro na ton kag hindi pag hatagan sang wali siya kay not only nga upod sila sa sulong gugma hindi man rason nga apinan pag agrihan gila yon ni Vice Mayor si Councilor Sheen Marie Mabilog Bombo Cham. All right. Balita nagikan sa Iloilo City Hall in Timombohana, Mendoza, Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Puwerte man nga mga highlight sa bahin karon sa Iloilo City Council, no? Ang strike 3 ni Councilor Shin Marie Mabilog, no, ginatagan sa sangkayunan nga i-convince siya ang iya sinimakopdanan sa sangguniang panglungsod, pero do kasubong ang ginakapon man sa gyapon or kasubong siniya sige aplastar ka lang dira, pero sa punta iya sang nasambitan sini nga sugilanon hindi man kami sa gyapon ma-convince di siguro may mga rason man yang nakita diri ang mga konsihal from team Uswag nga ti sa gyapon bakod ang ila sinayang panindugan nga 40% lang kay kadamo man niya sang dapat man sining maputan or mapunan in terms of funding ang syudad sang Iloilo kag magapadayon ang mga nagakigo man sining serbisyo. Pero tiyan mo na, piece of advice kay Councilor Shin Marie Mabilog, tunigi niya kagawad kag pwede mo man na iyang ikaw lang, i-plastar mo lang dira iya. Total, way man niya sa may nagapugong simo kung paano mo na i-plastar ang imo siniyang mga matukiban dira nga ti sa imo sining pagtuon, matukiban mo abi or madiskubre mo or mapamatud-an mo nga mayara sa disadvantage o may pagpanghakroy sa bahin karon sa mga real property tax payer sa aton sini karon nga mga kabumbo. Anyway, amo na gani ang beauty sang demokrasya. Kay tanan-tanan kita iya may kaugalingon sining kinamatarong nga magplastar sang aton man sining luyag, so long as way kita iya nagatapak sang kinamatarong man sang aton sinisig kaparyo. Pagbalik nato na banwa balita ni Bombo Pauline Piliora. Ini may kantanan sa anom ka mga kabarangayan nga nagapabilin karon nga apektado pa sa illegal nga droga. Amo na lang ni kuno ang wala pa iya ma-deklarar as drug cleared barangay mo. Kag ining Iloy sang ginbilin nga lapsag nga nasapuan sa may area sang city proper, no? Ang Iloy sini nagabiyahe sang tawag ni kani e-bike or e-trike. Ikatatloy na ni gali, no? Nga nagbata sa tatlo ka bata ti hindi matumod ang amay sa aton sini makabumbo. Hindi matumod ang amay kay ti masaming lango ini siya sa makaulubog nga limnon. Di ginano guro grab ang oportunidad sang kung sino man dira nga masinapat sa pato ng batasan, no? Nga mag pamintaha sa sining nasambitan karon iyang Iloy sang lapsag amo na ning nagakalnabo ginapang wigit-wigit iya sining bata. Lakip na motorsiklo kag pribado nga salakyan ang bungguanay sa barangay Siwaragan, San Joaquin, Iloilo. Mga balita kag impormasyon, balikan ta sa maray nga pagpalayag sa mumuanay sa udto pagkatapos ang bilak importante nga mga panumdum. Oras sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang Venezuela de Iloilo, Bill Board of Activities for August 3 to 9, 2025. Not being able to perform due to bad weather last July 19, ang Rock Station Band is overcharged with enthusiasm nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo sa August 9, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin gabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa napulo kalibo ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! 37 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Ang illegal nga droga, grabe ang ginbilin sining tatak sa history sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. As a matter of fact, may mga ginbilin man sini nga mga istorya sa bugo sini nga pungsod na Pilipinas sadtong tiyempo ni former President Rodrigo Duterte. Madamo sang na-neutralize, may iba nagahambal sining ti inosente, may iban nga napabangdan lang, kadamo lang sang nagaputos sining istorya. But during that time, nagtahaw gid man kag na-minimize gawa ang paglapta sa illegal nga droga. Pero sang nag-end ang termino ni former President Duterte,
nangin masako na naman ang aton sini kapulisan sa ila sini pagpatigayon sa buy-bust operation. Kag nakibot kita nga tagsa ka buy-bust operation, wala na gani sini banwa na ganubo sa 1,200,000 ka pesos nga balor sa illegal nga droga ang ila sini makuha. Kagapon sa area sang Kalumpang daw 800,000 lapit sak milyon. No, previously nagahamboy-hamboy sa 1 milyon ang nakumpiskar sini iyang illegal nga droga nga naparte ni Sir Contane. Diri sa bahin sang Panay. Sa karon bangod man sa sining asod-asod nga operation sang aton sining kapulisan sang Philippine Drug Enforcement Agency kag iban pa nga mga drug enforcement unit sa dalom sang Philippine National Police, nagdamo na mga kabarangayan nga drug cleared. Apang may pipila nga nagapabilin sa gyapon nga uncleared pa yakon illegal drugs ang aton sini nga pagaistoryahan. Sa probinsya sa Iloilo may 6 ka barangay pang rabilin, 6 ka barangay sa 3 ka banwa. Check ta si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. May nagapabilin pa nga 6 ka barangay sa probinsya sa Iloilo Bambagsam na wala pa madeklarar na drug cleared sa Department of Interior and Local Government sa bangin sa probinsya sa Iloilo. Out of 1,721 ka mga barangay sa probinsya, may ari diri nga nabilin kag ining ang kumpirma ni Engineer Carmelo Orbista, ang Provincial Director ng DILG. Kag iya diri ginapahayag nga ining sandig sa assessment ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag sa Barangay Drug Clearing Program, ang mga barangay nga wala pa madeklarar ang halin sa banwa sang Uton nga may ara sang 3 ka barangay, 2 sa estansya kag 1 pang halin diri sa Apoy. Ining mga barangay is ginakaidalom pa ini siya sa assessment kag napasaka naman dito sa bahin ng Regional Oversight Committee kag napatigayon naman ang deliberation, pero may mga i-clear up pa bala kag i-harmonize ang data. So ang ini nga mga barangay may dapat patigayonon ini sila nga community-based drug rehabilitation program. Damo ga pamangkot Bambagsam kay paano mo mahambal nga kitik damo pabala or piyak ang ginapatigayon ng mga drug by bust operation, especially diri sa focus subong sa bahin sa probinsya sa Iloilo. So ano bala ang destination ng drug cleared barangay? So ang mga isa ka barangay nga una nga classificar o kunding classifying nga drug affected o kung may presence bala sa illegal na droga, apang mataga na sang formal nga proseso kag nalabot na ang criteria nga ginset sang Dangerous Drugs Board o kundi DDB kag sa nga PDEA. So before ma-declare mayara ini sang retention sang drug cleared status sa PDEA within the perimeters mula sang PDEA, and lakip sa mga criteria diri agud nga madeklarar nga drug cleared ang isa ka barangay amo ang wala na sang presensya sang drug user, pusher, drug den, drug financier o kon drug group sa barangay, or simply say wala na sa may naga-engage sa illegal nga droga or wala na gid may na-link. Ikaduwa na establishar or na-establishar na ang Barangay Anti-Drug Abuse Council o kung ining BADAC pag may ara sa aktibo nga programa, although nga makahambal kita nga butang ta may BADAC gid man, pero kita mo nung wala siya bala naga-fully operate kag hindi siya activated. Nakapasara inidayon sa community-based drug rehabilitation program ang anay mga drug surrenderers. Although nga mahambal tabi sometimes kang tokhang wala ini sila or nag-surrender lang ini sila, pero wala sila bala ma-rehabilitate to make sure hindi na sila bala magbalik sa ilaman ng mga old ways sa pag-engage sa illegal na droga. Kag may ginapatuman nga preventive education kag information campaign kontra sa droga, kag may regular monitoring kag validation sa PDEA, PNP kag DILG kay ginapasaka ini siya sa Regional Oversight Committee karon kung pagkuha sa bisang data sa Regional Oversight Committee karon pagkasunod gali nga bulan nagbalik naman ini sa pagduso sa illegal na droga. So bumag-o naman ini siya ini mga datos. Siya mamaning suno diri kay Director Orbista na hindi uman gani makontrol bala ang surroundings kay especially sa mga areas bala nga
makita mo naman sa probinsya sa Iloilo kapanago-nago ang iban kadto medyo malocate mo sila dito sa mga lugar nga remote na yung uban nila kung isa masaylo lang malinis sila amo nimo mga mention na rabala nga madanlog ng mga durugista kahit kung ma-monitor nila nga gina-monitor sila sa aton nga kapulisan sa aton nga otoridad dayon Manila saylo. So arisan sila padayon diri ang pagtrabaho man sa mga natungdan nga ehensya agon matapna diri ang problema sa illegal nga droga kag hindi nga bala magbalik amo nang may retention nga ginatawag kay dumambal dula naman din nag-operate sa illegal nga droga pero i-verify pa ini siya sang specifically sang PDEA kag isumiter until nga may mga tan-awon ko ma-fully drug clear na ini sila so gipasalig diri sa DLG nga buloligan ining anom ka barangay nga hindi na or nga wala pa ma-declare diri nga drug cleared agon matuman ang target nga 100% drug cleared barangay sa probinsya sa nga Iloilo Bambancham. So by September basi magwa naman kag fully ma-deliberate naman diri kag diri mabalaan kung ini 100% drug cleared barangay na ang probinsya sa Iloilo Bambancham. Pabatiban naton ang ato nang interview kay Engineer Carmelo Orbista, ang Provincial Director sa DILG. 721 barangays covering the 43 local government units of Iloilo. Anom na lang ang wala pa na drug clear, no? So, ang last natin yung drug clear is, I think that was Estancia. So, may ara pa kita nga anom, so tatlo sa Oton, isa sa Ahoy, kag duha sa Estancia. So, amo pa ni sila ipasulod naton sa deliberation this September sa Regional Oversight Committee. So, we expect siguro nga hopefully ang ma-drug clear na ini siya pag gina-work out naman naton not only with the DILG but also with the PNP kag PDEA na ginabuligan naton ang aton yung mga barangays ma-work out gid ini nga pag-declare nga drug cleared ang aton anom nga kabarangay. Nga issues lang siguro before kag may ara abi nga mga data nga kinahanglan i-harmonize not only in the province or within the region but at the national level. So kinahanglan nga i-address anay kag aton anay nga lantawon ang data nila dito kag amo to nga gin-validate naman na dayon sang PNP kag PDEA nga ang data dito sa babaw is not anymore valid, no? Medyo do amo na bala and then na clear naman na siya. Kag ang sa iba nga mga barangays naton may ara dira ang kinahanglan lang gid mag-undergo siguro sang ang sa aton nga community-based drug rehabilitation program, no? Kag kinahanglan niya ma-undergo anay ang na-identify nila nga target nga personality, no? Kag hopefully by September siguro makatapos naman. Gina-explain man ni namon halin pa sang una, gina-explain man sang PDEA sang aton nga PNP when it comes to pag inhambal naton nga drug cleared ang aton nga barangay. Of course, mahambal naton nga wala na da sang drug addict, wala na da sang drug pusher, wala na da sang mga naga-engage or mga amo na bala. Pero ang siyempre hindi man naton makontrol abi ang aton ng mga nga environment, for example, no, kay nagadalagan man ang inadlaw kag especially diri sa aton, especially kung mga urban areas abi nga mga lugar nga kag accessible ang mga dalan, they transfer from one place to another, no? So pero despite that doesn't mean ang aton nga mga government agencies, especially ang mga law enforcement agencies naton, wala sila nagatrabaho, no? They are working and that is why nga kung if you will notice medyo damo nga mga drug bust bala, no? Ang damo nga nadakpan because meaning ang aton nga PNP, ang aton nga PDEA and other law enforcement agencies, they are working on the ground, no? Nagatrabaho sila kag wala sila nagapabaya sa ilang mga obligation. Kay may ara na sila nga before sila ma-declare pa ina nga drug cleared, may ara pa na nga retention, no? Ma-request na sila for retention sang ilang drug cleared status sa PDEA, no? That is why nga
before sila makahain na nga ma-declare nga retained bala sila as drug cleared, kinahanglan nga wala na da sang violation sa parameters sang PDEA. Kasi actually ang PDEA is working on the ground together with our PNP. Anom nga ina. Dito na siya, napasaka na sa Regional Oversight Committee. It's just that deliberate na sila, kaya lang wala lang sila nadala sa, isa lang gid ang nadala sa na drug clear because may gin prescribe pa nga kinahanglan i-comply ang aton nga anom nga barangays. Mambacham si Engineer Carmelo Orbista, ang Provincial Director sa Department of Interior and Local Government. So, gani, recently lang gani, may ginkasaman nga bypass operation ang PDEU or Provincial Drug Enforcement Unit sa bahin man sang Oton or around man dira sa may province of Iloilo. So, padayon ang kampanya sa PNP, PDEU or PDEU, kag iban pagid ng mga sangay diri sa ahensya sa gobyerno, or enforcement agency ini siya upod ang DILG agud matigayon hopefully 100% drug cleared ang probinsya sang Iloilo, Babatang. All right. Ini si Bomba Pauline Dimitri Pigaran. This is Bomba Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat Bombo Pauline sa imo siniyang follow-up report. Ang isa lang sinadiri sa masakit nga kamaturan sa aton sini nga mga kabombo, ang padayon sa gyapon nga paglapta sang illegal nga druga. Nga padayon sa gyapon ang paglapta sang illegal nga druga kay ti may nagapalapta mo, nga may nagapalapta kay may kuhaan sila. No? Suno pagani isa ginahatag sa akon nga impormasyon sang isa ko ka kilala. Siling niya may mga sadto anay nga gin paidalom sa bypass operation, arestado, na preso, sulod sa plea bargaining agreement. Sang makagwa, nadakpan naman liwat sa bypass. But this time, dalagko na iyang balor sang illegal nga drugang ila sining nga gina negosyar ang ila sining nga ginapalapta. Ngaman! Siling sang kilala ko, siling iti ang matutuod sini kag masubo nga realidad nga may mga tawo nga yara sa sulod sang mga detention facility ang mayara sang involvement when it comes sa illegal drug proliferation. It seems like nangin safe haven gani kuno. According sa akon sini nga source, ang mga detention facility kay tiding kay mo kakita nga 24/7 gwardyado sila. Ginabantayan sila. And yet padayon ang transaksyon sa illegal siniya nga druga sagwa. Ang nagakatabo kuno is that nga, for example, may isa iya ka arestado abi, high value individual, mapreso siya, ginapalakpakan pa gani iya kun i-remit na sa certain or particular sini iya nga detention facility. Now here comes another subject sa bypass operation. Timayo kunong pag-amuma ni sa ila sa sulod sang prisuhan. Kag pagwa nila, baligya naman dayon. Engage man gyapon sa illegal drug proliferation. Hambal pa gani isang kilala ko siya, dumay punto ganit yes former Presidente Rodrigo Duterte. Kitikon lang tawon nimo, cycle ang nagakatabo. Madakpan, bangod nga nagaduso sa illegal sining nga druga, mapriso. Pagwa niya, maduso magyapon sa illegal nga druga, kay tiwaay naman siya sang iban kuno nga nahibaluan. Or shall I say, sa aton sining nga mga kabombo, dasig ang kwarta abi sa illegal drugs. Kiti, hindi man lipod sa aton sining nga mga kabombo, kag I know for a fact nga ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw sa Facebook Live,
may kilala ka man nga there was a time engaged man siya sa illegal drug use and illegal drug proliferation. Ba't sang ini siyang napriso kag nakagwa nagbagong buhay? May mga negosyo na subong, no? Nagpangita iya sang paagi agod nga sa legal siniiyang mga trabaho. Matustusan niya ang kinanglanon sa iya sining pamilya. No? Kadamo na sina actually sang nagaklenabo nga kasubong sina nga mga senaryo. Pero ugaling may ara gid ya nga mas ginpili nila ang easy money. Oh. Pero prisohon, pag preso, welcome sila sa gyapon. Kay nantawan nyo man bala kung husisaon naton? There was a time sa aton sini nga mga kabombo, lately lang, may ginatudlo nga mayara sang koneksyon sa isa na naman iya ka personnel sang isa ka detention facility nga nagaakto as manugpayong or rather so-called protector. Tisin na naman ini. Kaysa to anay mayara sang natumod naman nga isa man ka personnel or jail personnel nga protector man sang isa ka high value individual at the same time siya mismo ang naga-engage naman or naga-proseso sa transaksyon purposely para sa pag-proliferate sang illegal nga druga. Mientras tanto nga ara or nag-existe ang mga amo sini nga tawo sa aton sini nga mga kabumbo, hindi man madula ang transaksyon sa illegal drugs. Bisan sa prisuhan ang makabig iya nga high value individual o kung ang ginatawag nila nga boss. Oh. Padayon sa gyapon ng transaksyon, may mga tawo sa gwa, kung madakpan ang tawo sa gwa, ang nadakpan nga ina, may mga alipures man nga baylo sa iya siniiyang posisyon o rulyo, kag siya naman dayon ang main guy. Kung ang kilala ko, Pabla, madakpan ang isa ka persona, mabaylo, maislan malang na saya. Amo naman na dayon siya ang mangin powent person, ba powent person? Oh? Kung mag-amo lang sini ang sitwasyon, magpabilin lang sa kasubong sini nga sitwasyon, definitely wala katapusan ang kampanya batok sa illegal sini nga druga. Oh, hindi ba? Pero kung may mga estratehiya lang abi or sa laysay i-adapt naton ang maayo sa kampanya batok sa illegal sini nga druga during the Duterte administration. And when I say maayo, adtong nakatugas ang impact sa illegal drug business diri sa pungsod Pilipinas nga naglabot sa punto iya nga may scarcity na sa illegal sini nga druga. Mahal na ang illegal nga druga. Hindi talang pag-i-adapt adtong mga bangod sa accomplishment nga ginalagas, ang mga wala namo, no? Ginpabangdan lang, gingamit as accomplishment. No? Diri kita iya sa matuntuod sini nga kung sinugin man balang mga nagaduso sa illegal sini nga druga, sinugin man balang nagapayong sa mga high value target individual or high value individual nga masami ginawakal sining mga subject sa bypass operation ngati ang transaksyon kuno didto natigayon sa sulod. Be it sa Muntinlupa, sa kundiin man iya nga jail facility diri sa bahin sang Panay,
The point is, mayara sang transaksyon nga nagapadayon, nga nagakatigayon sa sulod sa mga jail facility. Kag to prove that sa aton sini mga kabombo, may pila ka mga jail personnel na nga natag, na involved. Kag may isa na naman gani lately nga nagagawa ang pangalan. Ti kulba lang ang kapital mo. Ang income, 3 kapilo or sobra pa. Pero ang epekto sini nga halit, sobra sa 1 kagatos kapilo. Hindi ba? Pero sa gihapon, bayara sang positive side ini. Kay hamakon sininimo banwa, masobra 1 kalibo kabarangay ang nagabugos sa probinsya sang Iloilo. 6 na lang ang wifi drug cleared. 58 minutos sa kaligad sa takna sini nga launay nga gawon ko motorsiklo kag pribado nga salakyan na bungguanay kay nasa barangay Siwaragan, San Joaquin, Iloilo. Ano ang latest diri? Check naton ang balita ni Bombo Laika San Diego. Ining vehicular accident masami mala nga nagakatabo ini. Kag daw mas nagdamo pagani sining nga tuig ikumparar ni mos na kaligad sining nga tuig sano ayhan nga rason ini man. Check ta si Bombo Laika San Diego. Bombo Laika, please go ahead. Nagbungguanay ang motorsiklo kag pribado nga salakyan na pasado alas 5 sang aga sa barangay Siwaragan, San Joaquin, Iloilo. Sa service ng Bombo Radio Iloilo kay Police Master Sergeant Rickson Gavirangoso, ginkilala ang driver ng SUV kay Marivic Espartero, 51 anyos, kag residente ng Barbaza, Antique, nga padulong tunay sa siyudad ng Iloilo. Ginkilala naman ang driver ng motorsiklo kay Mark Libuna kag ang kasining nga si Warren Libuna, nga padulong naman tunay sa daranong nga direksyon ng Antique. Base sa CCTV footage, nag-counterflow ang motorsiklo kag sang ulihin nagbunggo ini sa SUV nga nagkapadulong. Nakaangkon sang bali sa PL si Mark Libuna kag mga pilas sa lain-lain nga partes ng iya lawas. Wala naman sang seryosong injury ang iban pa nga mga apektado. Nagkasultanan ang duha ka kampo nga hindi na magpasaka sa kaso. Pamatian nato ng pahayag ni Police Master Sergeant Rickson Gavirangoso. Ma'am, halin ni sa Barbasa, ma'am, Antique. Pagkadto ni tanay sa sa Iloilo City. Dito sa Barangay Suragan, paglabon na sa Barangay Suragan, ma'am. Binungguan sa ma'am sang motorsiklo, ma'am. Bali ang motorsiklo ni ma'am naglapaw sa ilalim niya. Yes, on dito siya ma'am sa dalo, ma'am. Ang tagiyak, ang driver kay subi, ma'am, wala man sa samad, ma'am. Ang driver ka motor, ma'am, amo to ma'am may mga injury sa natuo nga TL, ma'am. Wala man, ma'am, kay ang obvious gito, ma'am, nga sala man kang ma'am, kang motorsiklo. Kaya ang driver kay subi, ma'am, daw di man sila magreklamo. Kaya hindi man, ma'am, ma-detain, ma'am, ang driver kay subi, kay tama gito obvious nga sala gito ka motorsiklo. May Nabalian nato ng pahayag ni Police Master Sergeant Gavirangoso, Bombo Champ. All right. It is si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Laika sa imong sining report. May mga balita pa kita kag impormasyon na pangatido hindi naging pagitugot sa aton sining tsimpo. Itigana tay na sa iban sinamanuseng public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit.
Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Ready na kita para nga magpangalagad sa inyo. Mangin ka-open ninyo sa sininga hapon. Sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. It's the 6th of August 2025. Wednesday na kita, kahapon pa na ang 5th. 6 na kita today. And bawang ato nga panahon, feeling ko daw, I would describe it as undecisive. Doon di siya sigurado kung ulanon niya o kung initon niya. Although some parts ng city,
nagaulan-ulan, nagaturutalithi, may ara man areas nga nagatagiti man niya ang init. But anyway, sige na lang, adjust lang kita sa gihapon and come prepared if we go out from our homes para nga magkadto sa aton nga mga kaladtuan. In short, bit-bit lang kita sang payong para safe kag sigurado kita. Welcome sa kahapon lamang program. Nagahulat naman ang aton mga very interesting stories. Thank you again sa aton nga mga maukod, nga mga mapisan, nga mga letter senders, and ginakuhit-kuhit naman da ang iban nga may desire man, may luyag man, may interest man, nga makapabati isang ilang mga istorya, but for some reasons, medyo may hesitation pagamay. What's keeping you from sharing with us your stories? Time, ati kinahanglan hungdon gidya. Recalling, ati kinahanglan find time also para nga ma-refresh ang inyong mind. But in short, no, kinahanglan desisyonan. Kaghulagan, tuod-tuodon. So kung ready ka na, feel free anytime para nga mag-email sa imong istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magahulat kami sa imong nga matahom nga kasaysayan. 13 minutes after 2 o'clock this afternoon, ari ang aton ambahanon para sa inyo tanan. This is from Ernie John Flores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa'yo, welcome sa KLP. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo,
Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, mo gani na, ano, life is too serious, but you can take it lightly. 17 minutes after 2 o'clock, magandang hapon sa liwat sa inyo tanan. Si Tita Regine, nagapangagda na updi ninyo ako, magpamati na kita sa mga kasaysayan. I am about to read our first story for today. Kaganami ka, positive gid, sang iyang code name. Happy Ma'am, sang kubay haro. Uy, kumusta ka na madam? Salamat gid. Nakadumdum ka naman sa liwat nga mag-share diri sa KLP. Susugudan tang imong story, nagasiling diri. Dearest Tita Regine. Good afternoon, kid. Sa inyo nga tanan dira sa Bombo Radio, kung sa tanan nga nagapamati sa imong programa KLP. Ang last ko nga pagpadalas ng sulat sa imo, July 27, 2024. Wow, that's a year ago. Subong, 75 years old na ako, pero tita man ang itawag ko sa imo. Kaya mo inang tawag sa imo sa programa. Alright. So kung naton isipon, daw malipot lang ang mga tinion. Pero hindi ta mapaktan, may nagaabot sa aton nga trahedya. Ang trahedya nga ginasiling ko, matawag naton ini, nga isa ka misteryo sang kasakit. Pero pabayaan talang anay ini, makadto anay kita sa masadya. Tita Reg, dalayawon gid ang Dios. Kay iya gintuga ang kalibutan. Ang tanan nga aton makita, kay ang tanan nga aton ginakabuhi diri sa duta. Dalayawon ng Diyos, kay iya kami ginatagan sang maayong tingog sa pagkanta. Iya man ginatagan si tatay sang talento sa paghimo sang instrumento sa musika. Parehabi sang gitara, violin, ukulele, baho, kag iban pa. Naisipan ni lolo kag tatay nga mapatukod sang rondalya, kag ginpahingalanan ini nga kahirop rondalya. Hugali Tita Reg, ang amon lugar sa Negros Occidental. Nag-click ang amon nga rondalya, kay kung diin ang may okasyon, imbitado sila. 1958, 8 years old pa lang ako. Ginahanas na ako ni tatay sa pagkanta. Kung wala gani sang imbitasyon, nagatipon ang bugos nga pamilya, kag nagatukar sang rondalya. Ang iban nagakanta, ang iban nagasaot cha-cha, tango, boogie, kag iban pa, with matching inom tuba. Malipayon kami nga pamilya. Si lolo nalipay gid magtanaw sang iya pamilya nga masadya. Bulan sang Disyembre, may nagimbitar kay lolo nga madaigon sa ilabalay. Dala ang iya nga rondalya. Tita Reg, ang nagimbitar gali ang ila nga barangay captain. Sa sang-ara na sila sa silong, nagpasakay na. Ano man nga di malas. May nag-utot. Sang mabaskog. Nagatimbuok gid ang iya nga sound. Imbis nga ma-intro na sila, nagutoy-utoy sila sang kadlaw. Tigin sa way sila ni lolo nga tama na nga kadlaw. Nagpasakalye naman liwat. Hindi man gihapon sila makahimo magkanta sang kahamot. Hambal ni lolo. Sige, tuduhin niyo nga kadlaw. Ubusagin ninyo ang inyo tanan nga kahamot kay ma-break anay kita. Sa ikatatlo na nga pasakaylye, wala man gihapon. Tito Reg, naakig si lolo, nag-walk out. Wala sila sa mahimo,
nagpauli man sila. So pag-abot sa balay, inaway. Hambal ni Lolo, makahuluya ka mo, wala ka mo sa pulos. Ginadayaw kita sa mga tao, kay maayo kita. Karon, wala kita makadayon sa pagdaigon, tungod lang sa mabasko nga utot. Tita Reg, pagkaaga, ginkantuan ni Lolo ang barangay kapitan, kag nagpangayo sa pasensya. Tita Regine, sorry gid, kay kalawi gid sa akong sulat, di ando kalipot ganyo eh. Kabay nga magpadayon ka sang imong pagwili sa nagakasubo. God bless you all the time, ang matinahuron. Happy Ma'am, sang Kubay Haro, Iloilo City. Happy Ma'am, entrada pa lang sa ato nga program, ginpaharakhak mo na kami. There are times gid man no, ngayon na bala nga seryoso ka mo tanan, tapos all of a sudden, may matabo lang yan, no? Nga hindi nyo gid mapunggan nga, magutoy, tagid ka mo sang kadlaw. Ti supposedly, makanta na ka mo to, meron dalya na ka mo to. Pero do hindi nyo gid mahimo, gintagaan na ka mo break. Tapos, ginpabalik. Sa third time, hindi man gyapon, kaya hindi gidya mautod-utod. Kaya siguro hindi gidya makakas-kakas, no? Sa inyo paminsaron. Ang sigabo nga ito. Grabing epekto, no? Imagine, wala gidya na dayon. Siguro, ang kahalamuton sang tanan, hindi gidya mautod-utod. Bisan nga nag-break na, ugtas gid si Lolo nyo eh. But you know what? You are really blessed, no? Nga gitagaan ka mo sang talento sa pagkanta, sa pagtukar sang mga instruments, musical instruments, and at the same time, ang inyong nga lolo, may skill sa pag-obra sa mga musical instruments. And may manami ka mo yan, no? Nga bonding time. Kung way ka mo sang gig, ga-practice ka mo dira, nagasinaot ka mo dira, no? Pinamilya. Kagkanami gid sina, kanami tulukon, kagkanami nga i-witness. Kag at the same time, I'm sure, no, kada isa sa inyo, ang ini nga mga moments, gina-look forward nyo gid. Kiti na it's an occasion para nga makatipon-tipon ka mo and at the same time, mahanas ninyo ang inyo nga mga talents. So kabay ha, nga ti bisan isama lang sa family, may nakasalo kag nakahimo nga ipabilin, no, nga magpadayon ang ina nga legacy na nato nga matawag or inang hilig sa musika nga pwede man, no? He or she can do something para nga either maka-come up sa isa ka grupo man, banda-banda maybe, or isa or duha sa mga kabataan nagatukar para nga mas mahanas pagid, no? Kag mag-shine bilang tag-tukar sa sina nga instrument. So kabay ha, nagapadayon gid ang inyo pagiging music-minded kag ang mga beautiful and funny thoughts nga nagkalatabo sang una would keep you inspired and keep you going nga sa inyo nga family before may amo sina nga mga nagkalatabo. So kanami, no, it's a nice inspiration nga may makontinue sa subong nga henerasyon. Salamat gid sa imo for coming back. Happy Ma'am, sang Kubay Haro, Iloilo City. 26 minutos na makalipas ang takna ang alas 2. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka maimportante nga mga pahanumdum. Kao isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid. Iloilo, Bill Board of Activities for August 3 to 9, 2025. Not being able to perform due to bad weather last July 19, ang Rock Station Band is overcharged with enthusiasm nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the plaza. Mangin ninyo sa August 9, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 10, Domingo, ginaagdang tanan nga maging gabahin sa Eucharistic celebration na pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiod sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo na i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAN Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SAN Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAN Liniment Oil. Gawa ng SAN Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto naton mga kabombo, baw ang gina-idol sang tanan, si Lolo Dencio. Good afternoon sa imo diralo. Ang letter ni Gasiling, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa tanang yung tagpalamati sa imong programa kahapon lamang kag sa imo Inday. Aga pa ako nagdulong sang sulat dira sa Bombo. Dugin budlayan ako kay tama kasakit sa akon arthritis. Tani ihulog ko sa post office, galing tama kalayo sa amon. Sang una, malapit lang, ara sa plaza. Pagsaka ko sa jeep, sa front seat, nakibot ako, nagmuno ang babae sa tupad ko. Sila niya tay, may dugo sa paa mo. Kinulbaan ako, abi ko, naghalin sa akon nga catheter. Ginhikap ko, duway man ako mabatyagan nga sakit.
Sige tulo sang dugo sa paa ko. Gintanaw kong akon kamot. Way man pilas. Gali inday, ara sa siko. May pilas. Way man ako nabatyagan nga sakit. Nasalapay ko ang gabok nga parte sang jeep. Kay ang jeep, gabok na. Wow, delikado ini, no? Sa mga tetanus. Lolo, I hope napacheck mo na, ha? So, gintagaan ako sang tupad ko nga babae sang tissue paper. So, amo ato, gintabon ko sa akon nga pilas. Amo ato, naguntat ang dugo. Sa lakton, nakalambot ako sa inyo estasyon. Ginhatag ko dayon sa inyong security guard ang sulat. Nagdiretso ako sa Central Market sa pagpamahaw. Naagyan ko ang ginalugay nga manok nga linaga, ang lakot nga kapayas kag kadyos. Tinamangkot ako kung luto na, sabat sang kusinera. Oo nga, mamahaw ka. Namangkot ako kung tagpila ang hiwa, sabat niya 75. Nakita ko, do kadako sang hiniwa. Nag-order ako, kanamit inday, kay gaaso-aso pa, parisan san kanon nga mainit man. Nabusog ako. Nag-order pagid ako isa ka hiwa para take out. Kanami isang servidora, kay gindulong niya ako sa tabo karsada. Wala gid siya maghalin kun waay ako kasakay. Inday Regine, isugpon ko na lang ang inagyan ko sa hospital sa pagpa-examine. Alas 5 sang aga, dito na ako sa pagpila. Inday, mas nagdamo pagid ang pa-examine. Kay nakita ako, tama kalaba ang linya. Samtang gapila ako, may kasunod ako, isa ka babae, medyo may edad na, gabaston sang iya payong. Ginpamangkot ko, Miga, ano wala ka upod? Sabat niya, wala. Ano wala ka bata? Siling ko, sabat niya, laun ako. Kadamo sang ginbuligan ko, pero ako subong, wala gid kabulig. Sabat ko, amiga, to pareho kita sang kapalaran. Ako sa una, sang damo pa ako kwarta, magsaka ako sa jeep, ginatuytuyan ako. Mabaskog pa ako sadto. Magpanaog, ginadawat ka, subong, gakinahanglan, ipa-Diyos ta na lang. Wala na kita mahimo. Ara ang Diyos gatoy-toy sa aton. Sa dalayo namon istorya, Inday Regine, nakalambot kami sa pagkuha asang number. Medyo mataas. Nagpamahaw ako, kay nabalaan ko, alas 10 pa ako ma-examine. Tapos pamahaw, nagkadto ako sa pagkuha asang results ng akon nga ultrasound. Abaw Inday, mapila ka. Nagpungko ako, tupad ko ang isa ka babae, gahulat man sang iya nga result. May naglabay, ginatabunan sang habol, ginatulod, namangkot siya. Ano ato? Sabat ko, patay. Hambal niya, tay, nakulbaan ako. Sige ang marites namon, may gapadulo nga patay naman. Ginkuhit ko siya, ara, may patay naman. Sang ara na ang patay sa atubang namon, gulpi lang siya naghambal. Patay ka? Medyo nagkadlaw ako. Namangkot ako. Ano, mali-malion ka? Sabat niya, hindi Ambot tay, ginanerbyos ako. Kasano ba malawag ang akon ngalan? Dugay-dugay, ginlawag ang ngalan ko. Pagwa ako, bal niya tay, karon lang wa, updi ko anay. Sabat ko, kadamo tao di na adlo ka? So nagbalik ako sa pagpungko, sa paghulat sang number para sa OPD. Alas 11, gintawag ang ngalan ko. Saka sa mataas nga hagdan. Inday, ginhawa ko man makalambot. Gahapo ako. Diretso ako sa OPD. Sa OPD section. Ginpagwa ako. Kay damo pa ang pasyente. Naghambal ang staff sa akon, tay, pungko lang to anay sagwa. Nagsabat ako. Anong pungkuan ko? Oho, tanawa. So amo to, ginpasulod ako liwat kag papungkuon. Sila pa si Lolo Dencio ba? Alauna na nailisan ang catheter ko. Tapos nagpa-examine sa akon nga
ultrasound. Namangkot kung ano ang results ng akon nga urine culture. Inday, tama gali ka mahal kung magpa-examine sa urine culture. 8,200 ang bayad. Maayo kay ginsalo sang malasakit. Ang ultrasound 3,500 salo sang PCSO. Inday ginkapoy ako sa pagparik-parik. Ibalik ko sa examine sa akon nga urine culture. So namangkot ako kung ano ang results ng akon nga urine culture. Sabat sa practice doctor, tay, balik ka lang sa dason nga si Mana kay waay pa diri ang doktor. Sabat ko, ano? Papilahon mo naman ako? Dok, alas 5 sang aga, gapila na ako, papilahon mo naman ako? Subong dok, alas 2 na, wala pa ako kapanyaga. Gakurog na ang lawas ko sa gutom. Sabat niya, tay, wala ako mahimo. Kung gusto mo, dala sa private doctor. Inday, dumaagi ako kag magsinggit, darna. Inday, salamat na lang sa pagbasa mo sang makapoy ko nga inagihan. Ang tagsulat, Lolo Dencio. Lolo Dencio, believe ako sa imo, no matter ano ka budlay. Pero sige lang, no? So I pray for resilience and strength para sa imo, nga sa imo nga sitwasyon sa gihapon. Mabuligan mo gid ang imo nga kaugalingon. Sige lang, along the way may mga angels ka man nga ma-meet. May mga lain-lain ka man nga tawo nga makahalubilo, and at the same time, bisan sa jutay lang nga panahon, makachika-chika ka man sa ila, makamulumarites man ka mo, as you have said. Anyway, enjoyan na lang na tayo, hindi na lang pag-umtasi. Okay? Salamat gid sa imo, Lolo Dencio, nga nagtatay ako ya. Lolo Dencio, salamat gid, ha? 39 minutes after 2 o'clock, magabalik kita with another story para sa inyo. This is KLP and this is Tita Regine. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environment. Sa sulat ni student mom of Lambunao, Dear Tita Regine. Life is good, but I know the best is yet to come, di ba? Just listening to KLP gives us simple happiness, knowing our friends on air are also attentively listening. Para bang si Tita Regine, ang aton nga teacher, kagitang iya mga students nga nagapamati attentively. Haba. Siguro kung makaparehas naton ka-attentive ang aton nga mga anak sa ila klase, they will all pass with flying colors. KLP is interesting and full of lessons in life nga ma-apply naton sa kaugalingon ta nga kabuhi. I can't think of a day without KLP. Nako,
Napadiretso ako agad. Greet ko gali anay kamo sang good afternoon. Thanks, you are listening. Here's my story, tita. Pag-enroll ko sa college, nangin wide ang circle of friends ko. Dati, stay at home ako, obra lang sa balay ang ginaatubang ko, and that's every day. Pero sa nagbalik eskwela ako, nangin more interesting ang akon nga life. Well, we all knew, no? Sa nagbalik siya, eskwela sa college, may mga kabataan na siya. Of course, married na siya, no? Kag ang mga kabataan niya, nag-iniskwela naman. Dumiarap mo gani nga sa kolehiyo. So, almost all of my classmates, nangin friends ko. Naging very interesting to ang akong life. So, mga classmates ko, they look up to me as their elder sister who can give them precious advices in life. Gin-respect nanda ako. Gani, ginbalusan ko manini, sang love and respect man. Masami sa akon sila nagapatudlo sang amon nga lessons. Wala naman ako nagdalok sa ila. Always welcome gid ila mga questions kag gina-elaborate and explain ko ini sa ila para nila maintindihan. Comprehension gid ang ila nga problem. Siguro because much older ako sa ila, has more experiences in life, nangin mahapos sa akon ang amon mga lessons. Thankful ako nga in one way or the other, nakabulig ako sa ila nga pagtuon. Do mga anak na lang ang treatment ko sa ila. Hasta sa mag-graduate kami tanan, malipayon ang amon nga relationship. Tama kasubo sang mabulagay kami. Nakahibi ang iban. Siling nanda ng mamiss ka gid namon. Tani magkita ay liwat kita sa future. Pero pag reunion namon, pila lang sa ila ang naka-attend. Life must be very busy for them. Ang hindi ko malipatan sa ila tanan, amo si Nena. Married man siya, kag may isa ka kid. Nangin very close kami, kay masami siya nag-iistorya sa mga happenings sa ila balay. Very understanding and supportive ang iya nga family sa iya nga pag-eskwela. Kapin pa ang iya husband. May obra man ini, kag matustusan gid ang iyang kinahanglanon sa pag-eskwela. Siling niya, grabe sakripisyo sang husband niya para lang makapadayon siya sa pagtuon. May mga extra jobs pa ini, agud madugangan ila income. Matatapon man si Nena sa iya pamilya kag panimalay. Ideal mother and wife man siya, bisa nag-schooling. Sa mag-graduate kami, nakahibi man kami sa pagpasalamat sa Ginoo kag sa amon mga instructors. Tanan sanda, very understanding man sa amon sitwasyon. Kag dako ila bulig, agud makatapos kami sa amon kurso. Gani, paagi sa sulat ko nga ini, luyag kong pasalamatan ang amon mga college instructors sadto, sanday Mrs. Josephine Perez, Mrs. Carban, Miss Lamintel, Sir Caluo, Sir Acosta, Mrs. Contreras, kag sanda nga tanan. Salamat gid sa inyo kaayo sa amon. Tita, there are all kinds of things that students might gripe about. Tests, deadlines, rules, and a host of other college-type complaints. But as students, we have chosen to be thankful than to complain. If we only look carefully at things, there are always blessings to be thankful for. So, sa inyo tanan dira, kabay pa nga mangin mapasalamaton kita sa Ginoo. Whatever comes our way, let us all choose the attitude of gratitude. Hasta din rin na lang sulat ko. Bye-bye and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Welcome, very inspiring gid, no? Sa inyo nga naagyan, being students, kamo sa imo nga friend nga si Nena, who is also married, may isa ka kid, kag of course, no, ara naman sa ripe age, so nagsulod sa pag-eskwela, but kanami, because ang family, especially ang husband,
very supportive. So sa imo, di ba? Mabudlay, but it was very fun and it was so fulfilling. It was so makambal kita nga makahatagid sa satisfaction kag contentment sa imo, no? I like your line nga, let us all choose the attitude of gratitude. Gusto gid man, no? Upon waking up, imbes nga magreklamo kita, mga mabugat naman nga aton nga ginabatsyag, why don't we say thank you? Be grateful sa hangin nga aton nga ginahaklo, sa mga tawo sa aton palibot nga nagapalangga sa aton, and especially sa aton nga mahal nga Diyos who always takes care of us and all our needs. Diba? So many reasons to be thankful for. Salamat gid sa imo, student ma'am, kag kanami, no, nga gina-share mo sa amon ang ini nga mga inagyan mo sa kabuhi susubo nga panahon. Si Aris 8 is also a mother and she has a kid. Iya ganito ya kay kung wala sang may bantay sang iya nga bata, di ba? No choice kundi abit-biton niya gid. But of course nagalisensya siya sa iya nga mga instructors, sa iya mga teachers, kag karon kanami man, no, because ka mga very understanding mo sa iyang mga teachers and even ang iyang mga classmates, so kadamo sa nagapalangga sang iya nga bata. Every time nadalo niya ini, so nangin popular na, no? Nga figure sila nga mag-iloy. Ngati siguro they're so unique kay do siya lang yung sigurong estudyante nga kung magsulod sa eskwelahan, bit-bit man ang iya nga bata. So that would make her child, no, the youngest college student at 3 years old. Anyway, salamat gid sa imong share sa liwat. Student mom of Lambunaw. 10 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita. Labot sa 4 ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon. Another story from Ningnet sa Lambunaw. I am telling you, santambak na di ang iyang mga istorya. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa tanan nga staff, mga members of the station, especially to you, Tita. Subong man sa akong kabataan, umagad, mga apo, mga balayi, kag sa tanan nga nagapamati, kag nakilala doon nanda kung sino siningni. Ambot, insa kilala nanda ang palayaw ko, minsan ay pakita ka video call. Huya, kudaad pa'y, abi ko akigan ko ka mga bata, pero proud pa gani isanda. Kay kaya ko pa madumduman ang mga inagihan namon sa amon pangabuhi. Fight fight na siling nila. Istorya ko bala, kasi science sa akon agot, sang gi-eskwela pa halin sang grade 1. Sang 6 years old siya, ginpa-enroll ko siya sa grade 1. Kay why it marapit nga kinder o daycare. Ginpa-enroll ko sa elementary school. Kay maninay man sang bata ang teacher. Hambal ko, ibalik ko lang sa imo next year.
Sang pag-PTA meeting, hambal ka teacher na, kin-enroll ko na sa grade 1. Siling ko, pero basi hindi na kaya. Sang pag-closing, with honor siya, Tita Regine. Ibalik ko daad, pero hambal ka teacher, natak-an day kaamuman gihapon leksyon na. So, may istorya nga kung mabudlayan, ibalik ko sa grade 1. Pag-meeting naman namon, same ang natabo. With honors naman siya, pero hindi mamanan kung ikapila siya kay alphabetical. Kay S ang iya apelyido. Hasta sa grade 6, so amo to gin-specify gid kung anong iya nga honor. Hasta kahambal ako, nga abi ko, kung makapavaledictorian ako, kalalaki namon nga bata, nga lalaki ba? Ba mahibi gid siguro ako. Tinagabot ang graduation sa grade 6 na siya. Kun abi nay, kung magvaledictorian ako, mahibi ka gid, ma? Hambal niya. Depende sa matabo. Time comes nga sang aga, gin-compute nanda ang grades kag mga projects, activities, number 1 gid bata ko. Kag may friend ako nga ila teacher, hambal niya ning, ang imo bata gid number 1. Pagpuli ka bata ko sang hapon, gakinusamod. Singko, why? What happened? I know already. Ang ano, sabat na. Lantawa ba to sa blackboard? Number 2 gid ako. Tido hindi na amuhaw. Mapaeskwelahan ta. Why na to si Lama? Pagkaaga, ginkadtuan ko. Sus, ginsunod-sunod ako ka isa ka maestra. Neng, basi abuton ka high blood na ang acting principal. Siling ko, ti ano karon? Why na pagkayada? Always lang mislok kung akong bata ang paghahambalan. Ano gusto na? Haplakan ko kwarta, parehas ang iban? Aba, swerte gid ka bata ko. Sa pag high school na, why pa nag-ayo buot ko sa mga maestro kag maestra. Sa una ko nga bata, dyan naman. So nagbuol kay entrance bata ko sa isa ka eskwelahan. Aba, valedictorian, ika-78 ranking na. Ako naglantaw, sus, do tinakpan ko kalangit. Ginsukot na ko original nga card, kay bali ang grades na 98 sa isa ka subject, nahimo nga 78. Ti gusto da nga ibilin ko original nga card, pero why ko ginbilin, kay balaan ko nga daan, daw sa Iloilo High School siya, sa Lapas na Subong. Sa sunod ko naman nga letter, story, sang high school siya. Balik pag-graduate na sang elementary. May part sa program, gagin pahimo sanda corsage, galiimo para ato sa mga parents. Abaw, gapinulaw ako kay ang mga friends na way tanda, gintao ang bugal kay papa na, siya ta na nagkuha, kag bata na nagkuha award. Naghambal ang principal nga, go to your parents and say thank you for all the blessings. Sus ako, daw maano kahibi nga nagapanaggo. Hay tita, gahibi ako tulad nga nagasulat. Pagkatapos, amo pa siya kag mag-valedictory address. Gahibi, pero fluent man gihapon hambal na. Ang masubo pagid tita, kay tanan nga nag-valedictorian, mga maestra gihimo ka valedictory address nila. Akon bata, why gid ba? Ako pa kuno mahimo anay nga dali na lang graduation? Wait, ako pa kuno mahimo anay nga dali na lang graduation, ginkoreksyonan ka principal. Amba ko sa bata, ako hindi na. Ang nasa ulo mo, amo na lang day. Kagsang nagligad nga tuig, siya nag-speech galing as guest speaker sa graduation diri sa iya nga alma mater. Hambal ko, pahibiasan da Hindi na, medyo iguon ko lang ang mga hitabo nga nagligad. Haha. Sa sunod, ang high school kag college journey ang istorya ko. Sa tulad, gaobra siya sa NGCP as electrical engineer. Hay, kalawig naman no. So sa liwat, regard sa tanan. Regard sa tanan ng mga writers, mga listeners, especially kay Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, kag sa tanan. Lovingly yours,
Ningni sang Lambulaw. Ningni, bao ate being a mother, no? Of course, number one supporter sa iyang bata. Salamat for sharing another story this afternoon. For your own stories nila, mga kabombo. Anytime pwede gini maka-email, ha? Join man ka mo. Basi ka mo naman ang malawagan bilang ato nga winner. Kay ka mo ang may aras ng best story, may 1,000 pesos ka mo. So, pungko ilang, tsempuhi, and then i-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede gini sulaton sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And those nga luyag mag-provide sang video clip nga may kaangot sa ilang istorya, pwede gid ninyo nga mahimo ina kag ipasa nyo man samtang gina-email ninyo ang inyong mga stories. So madaming salamat sa inyo. Magasunod na ang Tuyang Ermitanya, mga drama siniya after sang KLP, Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail kag ang Dear Diary. Ako naman, balikay kita buwas, of course. Sa gihapon, ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat yid. Good afternoon and God bless.